bawat isa. Ipakita natin yung Diyos ay buhay sa bawat isa. Amen po. Praise God. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be. Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. This family, live in this family God has given us. Wonderful family. It has to be Jesus, you and me. Ayan, good morning. Amen. So sa umaga pong ito, tayo po ba pinagpala ng ating Panginoon? Amen. At alam ko po na bawat isa po sa atin na ang dahilan kaya po tayo naririto dahil nais nating papurihan, marinig ang salita ng ating Panginoon. Kaya this morning, muli po nating ihanda ang ating puso, ating isipan sa pagpupuri sa ating Panginoon. As we sing this song, muli nating kausapin ang Diyos at sabihin natin, Panginoon, narito ako. Because I want to worship You with all of our hearts, all of my mind, all of my spirit. Kaya po sa pag-awit natin ng katang ito, maging panalangin na ating mga puso. So isipin natin, inaawitan natin ating Panginoon. It's between you and the Lord. Lord, here I am. Here we are. We will worship You. We magnify Your name. We lift up Your name in this place, O Lord. Light of the world, You step down into darkness. Open my eyes, let me see the beauty that makes this heart adore You. Hope of a life spent with You. Sabihin natin sa Panginoon, Lord, here I am to worship You. 'Cause here I am to worship. Here I am to bow. Lord, here I am. Here I am to say that You're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Lord, You came to this earth
call upon the name of Jesus. We will be saved. Call upon the name of the Lord. We will be saved and be saved. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. Lift up your voice. We will call upon the name of Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Sing it again. Call upon His name. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon your name, Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Lord, here we are. We worship your name, Lord. Worship. Here I am. Sabi mo sa Panginoon, Lord, here I am. Here I am to save. Lord, we bow down at your throne. You are, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to sing to the Lord. Here I am to say, you're my God. You're altogether, yes, you are lovely. You are worthy of all the praise. For the last time, Lord, here we are worshiping your name. Here I am to worship. Here I am to bow down at your throne. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Oh, come on, worship the name of the Lord. Lord, here I am. We give you all the praise. We give you all the highest worship. We give you glory. Oh, we believe that you are alive in this place, in our hearts, Jesus is in our lives, Lord. Jesus is Oh, alive. we glorify your name. Oh, we Hallelujah. thank you, Lord. We thank you, God. Thank you, Lord. Praise God. Tayo po'y manalangin. Yes, Lord. Hallelujah, O God. Hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, sa iyong kabutihan. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, sapagkat bagamat ang mundo ay sa kanilang kaisipan ay ikaw ay mabubuhay pa lang. Pero sa amin, Lord, na mahal ka namin, ikaw ay buhay magpakailanman. Salamat, Lord. Alam po namin, O God, na ikaw ay buhay sa aming kalagitnaan. Na tunay nga na magpaparanas ng mga bagay ng kagalingan, ng kapayapaan, ng pag-ibig, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, salamat, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, ikaw ang maitaas, ikaw ang maparangalan, Panginoon, sa aming kalagitnaan. At tunay nga, Panginoon, ang lugar na ito, Panginoon, ay punuin mo ng iyong presensya in the name of Jesus. Punuin mo, Panginoon, ang aming puso ng kagalakan. Punuin mo ang aming kaisipan, Panginoon, ng mga mabubuting bagay, Panginoon. Kaya naman, O Diyos, salamat sapagkat dakila ka, wala kang katulad, wala kang kapantay, wala nang hihigit sa iyo. Ikaw ay Diyos na buhay noon at kailanman na hindi nagbabago, na tapat sa iyo mga pangako, na tunay nga ang mga nagtitiwala sa iyo ay hindi mo bibiguin. Ang mga nagtitiwala sa iyo, Panginoon, ay ikaw ang magpaparanas, O God. At tunay nga, Lord God, sa lugar na ito, Panginoon, ikaw ay gagawa
na mga bagay, Panginoon, na hindi pa nakikita ng aming mga mata at narinig ng aming mga tenga. Lord, salamat. Pagpalain mo ang iyong lingkod na gagamitin. Itago mo siya sa iyong likuran. At sa bawat isang makikinig, buksan mo ang aming mga puso't isipan. At tunay nga, inaalaw namin ang Banal na Espiritu na siyang kumilos sa aming kalagitnaan. Thank you, Lord. We praise you. We honor you. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sa malakas sa palakpak, sa Lord, para sa yes, ating Diyos Lord. sa buhay. Amen. Amen. Tunay nga po, ang ating Panginoong Diyos ay buhay araw-araw sa ating buhay. Amen. At araw-araw nating nararanasan ang kanyang presensya. Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong aawit, magpupuri, and we will declare that He is alive. Hallelujah. Kung ako excited ka na magpuri sa Diyos, Hallelujah. sumigaw ng hallelujah! Lord, we will praise the name of the Lord for everything that He has done. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever. I will never be the same, 'cause you gave me from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. You live. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Thank you. Everything that you have done, my Savior. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever. I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. But you came near from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. Sing it again. 'Cause you came near from the everlasting To this world to we the live. world we live. The Father's only Son. Sing, Lord, you live. You lived, you died, you rose again on high. Yes, Lord, you live. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, hallelujah, for all you've done. You live, you live. Come on, let's You celebrate. died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all For the last time, come on,
sa Panginoon and we will celebrate for He lives. Amen. Celebrate, Jesus, celebrate. Come on, church, we will celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Yes, Lord. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Sing it again. We will celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Yes, He lives. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Sing it again. He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate resurrection of our Lord. Sing it again, church. We will celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hey! Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Yes, Lord, we celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Yes, you live forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of For the our last Lord. time we will sing, He is risen. He is risen. Yes, Lord. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on, let's celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Amen. Palakpakan natin na malakas ang ating Panginoon. Tunay nga, Panginoon, that You live forevermore. Oh, we glorify Your name. Hallelujah. Oh, we praise Your name, Jesus. Hallelujah. We thank You, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Tunay nga katulad po ng ating inawit, na ating Diyos ay buhay magpakailanman at patuloy natin siyang nararanasan sa ating pong mga buhay na kumikilos. So this morning, patuloy tayong umawit sa Kanya. Patuloy tayong magpasalamat that He gave His life for us to redeem our sin para tayo maging malaya.
Nasama-sama natin siyang purihin at awitan sa umaga pong ito. The moon and stars, they were. The morning sun was there. The Savior of the world was falling. His body on the cross, His blood poured out for us. The weight of every curse upon Him. One final breath He gave, as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness, a battle in the grave. The war on death was waged, the power of hell forever broken. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has strengthened you defeat. Sing forever, forever He is glory. Come on, lift up the name of the Lord in this place. We will glorify His name. Forever He is risen. He is alive. He is alive. One final breath He gave, as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness, a battle in the grave. The war on death was waged, the power will declare the ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has strengthened you defeat. Oh, we will sing forever, forever He is glorified. Forever He is great. Come on, glorify
lift up the name of Jesus. Forever He is risen. He is alive. He is alive. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is over. Come on, church, we will sing hallelujah. We sing hallelujah. Lift up your voice and worship We Him. sing hallelujah. Oh, we sing hallelujah. The Lamb is over. We sing hallelujah. Lord, we will sing. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is over. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. Forever you are glorified. Forever. Lord, we lift your name on high. There is no other name. The name of Jesus be lifted up. He is alive. You are alive forever. Forever you are glorified. Forever you are lifted high. Forever you are risen. You are alive. Yes, you are. You are alive. Holy, holy. Come on, church, lift up the name of the Lord. Are you Lord God Almighty? Sing you worthy, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, yes, you are holy, holy. Lord, we glorify your name. Are you Lord God? Come on, lift up your voice, lift up your praise. Worthy is the Lamb, yes, you are. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Oh, for the last time, say, you are holy, holy. Are you Lord? Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy, sing you are worthy. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Amen. Oh, come on, worship today. He is worthy. Hallelujah. Yes, Lord. Come on, people of God. Let's worship the Lord. Let's worship the King. Hallelujah. Let's worship the Lord. Hallelujah. Our God is alive. Jesus is alive. Jesus is alive. Jesus is alive. Jesus is alive. Hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah. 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 Dakilang Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa iyo
Salamat, mayroon kaming Diyos na buhay. Yes, Lord. Ang Diyos namin, bagamat di nakikita at nahawakan, subalit nararamdaman. Salamat, Panginoon, sa iyong ginawa sa aming nagdaang 4 na araw at 3 gabing camp training ng iyong mga anak. Salamat sa iyong pagbisita sa amin. Salamat sa apoy ng iyong kapangyarihang bumaba sa buhay ng iyong mga anak. Panginoon, salamat sapagkat ngayong araw na ito'y dinideklara namin kailanman ang aming Diyos ay hindi na mamamatay at mananatiling buhay magpakailanman. Bagamat ang marami naming kababayan ay nag-celebrate ng aming Panginoon ay namatay nung nakaraang Biyernes at muli ngayon naala-alang nabuhay. Subalit ngayon, narito ang iyong mga anak nagse-celebrate araw-araw, oras-oras, minu-minuto ng aming Panginoong Sus, isang beses lang namatay at muling nabuhay. At hanggang ngayon ay buhay na buhay. Salamat po, Panginoon. Pagpalain niyo ang iyong salita at ang bawat isa na makikinig sa iyong salita, Panginoon. Bagamat may mga nangyayari sa mundong hindi namin inaasahan, subalit ito po'y nasa iyong mga salita na kami inihanda mo na anuman ang mangyari sa mundo, pangako mo, hindi mo kami iiwanan. Salamat, O Diyos. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa iyong lahat ng karangalan. Papuri pa sa salamat, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sige po, maupo ng bawat isa. Amen. Bago tayo magpatuloy, ay bago natin pag-pray mga bata, no? Magkaroon muna tayo ng patotoo. Yung mga nakadalo sa camp, sige po, grabe, ang prayer ko sa Panginoon, ang mga bata, maya-maya muna ha. Sige nga, lapit na kayo. Sige, mga pag-pray muna natin. Pagkatapos natin sila ipag-pray, ay magkakaroon tayo ng patotoo. Alam niyo, ang prayer ko kay Lord, bago mag-camp, talagang bisitahin niya tayo doon. At bumaba ang presensya niya, ang apoy ng kanyang kapangyarihan, at walang uwi kahit isa na hindi talaga naranasan ang kakaibang kilos ng Diyos. At mamaya papakinggan natin yung mga pinagpala ng Diyos at nakaranas ng apoy ng kanyang kabutihan, ng kanyang presensya. At ngayon pag-pray natin ng mga bata na regalo ng Diyos sa mga parents. Ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. Panginoon, marami pong salamat sa mga batang ito na regalo mo sa mga magulang. Sila po yung mga kayamanan na galing sa iyo. Lord, as we stretch our hands toward them, Lord, may your grace and favor be upon them, O God. Release your goodness, your mercy shall follow them all the days of their lives. At Panginoon, maranasan nila ang divine protection mo. Maranasan nila, Panginoon, ang iyong biyaya, ang katalino ang galing sa iyo at karunungan. We release and declare, O God, your covering and protection, your love and mercy and grace, O God. Lumaki ang mga batang itong naglilingkod sa iyo kung hindi ka pa darating. Lord, ikaw ang great provider, supplier, at protector ng mga batang ito. At mga angel mo yung nagbabantay po sa kanila, Panginoon. Salamat po, we entrust their lives unto you. At iingatan mo mga batang ito at lalaki silang malulusog, malalakas because of your love and protection and grace upon them. We entrust their lives unto you, Father God. We praise you, we honor you, Lord, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Praise God. May boses pa naman kami ni Brother Van. Hallelujah. Thank you, Lord. Grabe po. Amen. Sige po. Isa-isa kahit kung kayo umabot ng 10, okay lang, minsan lang ito. At sabihin nyo yung naranasan nyo roon, yung kakaibang naramdaman nyo, no? Sige. Ayan, Brother Danny, praise God. Amen. Good morning sa lahat. Ako'y walang boses dahil grabe ang presensya ng Panginoon. Talagang ibinigay ko lahat. Tunay nga na pag tinanggap natin ng Panginoon dito sa puso, talagang isusuko natin ang lahat. At
lakas ng presensya niya kasi hindi ko alam kung bakit ako iyak ng iyak. Basta ang alam ko, tinanggap niya ako sa kabila ng mga pagkukulang at kasalanan ko sa buhay. At alam ko na may maganda siyang plano sa akin. Bagamat ako'y nagsisimula pa lamang at alam ko darating yung time na gagamitin niya rin ako sa paghahayag ng mga salita niya. Hindi lang sa ating mga mananampalataya, kundi sa ibang naghahanap pa rin sa katotohanan ng mga salita niya. Yun lamang po at maraming salamat sa Panginoon Diyos. Isang malaking karangalan na gamitin niya ako sa kanyang paghahayag ng mga salita. Amen. Muli palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Yan po si Brother Danny na kung saan ay first time na rin nakadalo sa ganyang camp training. At yun nga, pag bumaba ang presensya ng Lord sa buhay mo, talaga hindi mo maiwasan, minsan iyak ka ng iyak. Bakit? Dahil napupuspos ka ng glory ng Panginoon, ng presensya niya. No? At I believe na siya ay gagamitin ng Panginoon para mag-share ng Word of God sa mga darating na panahon. At tunay na ang sabi ng John 15:16, hindi ikaw ang pumili sa akin, sabi ng Panginoon, kundi ako ang pumili at humirang sa iyo upang ikaw ay humayo at magbunga. No? Magbubunga ka. Sa gayon, ano man ang hilingin mo sa Ama, ay at manatili yung bunga. Sa gayon, ano man daw hilingin natin sa Ama, sa pangalan ni Jesus ay ibibigay sa atin. No? Kaya praise God. Sino pa? Ayan, si Ate Gemma. Palapakan natin ng Panginoon. Matagal po siya nakahiga. Buti, hindi pa nasimiento yun ni Pastor Dong. Buhangin pa yung loob ng, praise God. A blessed resurrection day sa ating lahat. Amen. Ako, grabe talaga. Kasi yung yung mga plano pa lang na papunta doon, struggle talaga. Pero sinabi ng Diyos, at dahil sinabi niya, natuloy talaga kami. Amen. Yes, amen, amen talaga. At nung ka-start pa lang, yung sa praise and worship sa first day pa lang, yung pagkasimula pa lamang talaga, nakita ko, hindi ko alam, tumulong na talaga yung luha ko, tapos nakita ko yung pulpito, sa gitna yung, parang smoke siya, yung white clouds, tapos sa gilid niya, yung napakagandang blue clouds, yung ang ganda talaga. Sabi ko, Lord, andito ka, presensya mo, nag-manifest. All throughout talaga sa event, nag-manifest talaga yung presensya niya. Kasi, hindi lang yun, yung panahon na may nakita ako, nung yung revival, second day, nag-praise and worship lahat. Tapos, nakita ko na naman yung eagle na napakalaki. Nakaganyan siya sa lahat. Tinignan ko, binukaan ko yung mata ko. Kasi nakita ko doon, walang bubong. Kaya binukas ko mata ko, andyan yung bubong. Pumikit ako ulit, nakita ko pa rin. Napakalaking ibon. Nakaganyan talaga siya sa amin. Tapos, ang tagal niya, tapos maya-maya, lumabas yung white dove. Napakaputi, talaga ng dove. Dito sa right side. Sabi ko, Lord, ang grabe, ang presensya mo talaga, andito talaga, kasama ka namin. Tapos, yun na yung sa anointing of the oil, yun talaga siya. At marami ng beses na napahiga ako, pero yun talaga yung panahon, sinabi ko talaga sa anak ko, grabe na, alam mo, hindi ko alam, wala talaga akong malay. Narinig ko si Sis Au. Narinig ko boses niya sa likuran ko. Sabi niya, kaya mo na ba, sis? Gusto kong kayanin iangat ang kamay ko, pero hindi talaga, nawalan talaga ako ng lakas. Yung sa loob ko, parang yung isipan ko, presko, pero yung katawang lupa ko, hindi ko talaga kaya igalaw. Tapos ko na, yung sipon ko, andito na. Parang sa kaloob-looban ko, nahiya ako na, ang sipon ko dito na, yung dalawa. Sabi ko sa Panginoon, sa isipan ko, palagi ako nagsasabi na, thank you Lord. Pero sabi ng anak ko, hindi mang, yung mukha mo mang, naganyan talaga. Naganyan, sabi niya. Tapos, yung mensahe sa akin ng Panginoon, kaya iyak ako ng iyak kasi sabi niya, you serve. Yun talaga yung ko na, yes Lord. Kasi maraming beses na kahit
sa totoo lang, kahit na andyan lang kami sa bahay, minsan kahit walang ginagawa, pero parang may pumipigil sa akin. Yun, minsan yung noon, hindi kami makapag-midweek. Yun talaga, parang yun lang sa akin lang, na hindi lang tayo, hindi tayo sasama ngayon. Pero ngayon, at least, andun na yung anak ko, pag may maghadlang sa akin, sasabihin na, anak, huwag kang magpadala, mamang. At least yun ba, at anak ko minsan magpapala sa akin, ako magpapala sa kanya. Pero sa message ng Panginoon niya, you serve. Yes, Lord. I am Lord. I am willing to serve and I will serve. Yes, God. Thank you. Thank you. Amen. Praise God. Sige po, ay malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. Alam niyo po, may mga ilang nagpatotoo doon, talagang bago umatin ng camp, maraming struggle, maraming hadlang para hindi sila dumalo. Pero talagang pagplano ng Diyos na makadalo ka doon at deserve mo rin ay gagawa ang Diyos ng paraan dahil meron siyang gagawin nga. At yun nga, nangyari kay Ate Gemma na nagpakita rin si Lord ng vision sa kanya nung second night. Na merong dove na malaki doon na puti no, in the spirit realm, nakita niya. At totoo po yun, no, nangyari at naganap. Ng glory ni Lord, ang presensya ng Diyos ay bumaba nung ating huling gabi, nung Friday, no, ng ating commissioning service. Kaya thank God sa tagumpay at sa answered prayer na ibinigay ng Panginoon sa kanya. Amen. Sino pa? Sister Au, palapakan natin ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang sabi nga po ng 1 Corinthians 15:57, but thanks be to God who give us victory through our Lord Jesus Christ. Amen po. Tunay po napakabuti ng Lord dahil kahit po yung schedule ng pagpunta doon ay orong-solong, ay natuloy din po. At yung pong kalakasan na nagmumula po sa kanya, ipinagkaloob po niya. Tunay po na yung po sa praise and worship pa lang po nung first night, ay talaga po na-bless na po ako doon. Kasi po talaga pong nandyan po, kumilos po ang Lord. Although mga pagod, mainit yung pagpunta doon, na nagulat din po ako sarili ko na i-drive ko po yung sa ni Bishop hanggang NLEX. To God be the glory po. At talaga po na although sumasala sa linya, kasi po sa totoo lang, hindi naman po ako na-experience mag-drive sa Skyway. Ay nung po kami pauwi na, ito pala po yung dinanan ko nung madilim pa. Madilim po kasi, hindi po ko pisado yung taos, madilim. Maliit lang po kasi Skyway nga siya. Pero praise the Lord po, at kami po yung nakauwi, nakapunta at nakabalik ng safe and sound. At talaga pong, yung pong pag-ibig ng Lord ay lagi po nating kasama, hindi po niya tayo pinababayanan. Kaya to God be the glory po, at siya po yung nagpo-provide sa ating mga pangailangan. Tunay nga po na siya ay Diyos na buhay sa ating mga buhay, at sabi nga pong ganon, all things work together for those who've been called according to His purpose. Kaya lahat po tayo tinawag ng Diyos. May plano ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Manatili lamang po tayo sa Kanyang presensya. Hindi niya po tayo iiwan. Hindi niya po tayo pababayanan. Kaya to God be the glory po. Amen. Amen. Sister Au po ay nagdadrive po yan sa Saipan. Matagal po siya roon. Tapos napunta rin ng Hong Kong. Doon kami nagkakilala nung nandun pa kami sa dating church. At nito ko lang nalamang nagdadrive pala siya. Talagang pray ng pray na kung may magdadrive hanggang sa talagang wala, siya pala ay marunong mag-drive. No, kung hindi siya nakapag-drive hanggang sa may Petron dyan sa may paglampas ng Balintawak, wala possible magbiyahe. Yung talagang gustong dumalo, no? At magbibiyahe sila. Pero praise God, at yung palang isa nating kapatiran sa Salinas ay driver pala talaga. So kaya pagdating doon, para makabilis ng takbo ng mga 90, 80 o hanggang 100 ay siya na ang nag-drive, si Brother Ryan, no? Kaya hanggang makabalik dito at doon na lang sa may Camellia nagpalit muli. So kaya salamat kay Lord dahil lahat ng bagay ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga naglilingkod, nagmamahal sa Kanya, no? Amen? Sino pang nais magpatotoo? Ayan, aba, talagang amen. Ano naranasan mo doon? Magandang umaga po sa inyong lahat. Magpapatotoo po ako sa ginawa po ng Lord sa akin. Unang araw pa lang po yung 7 types of worshiping God, po yun, pag ginawa mo po kasi yung 7 types of worshiping God, parang kahit pagod na yung physical na pangangatawan mo, pero yung spiritual mo po, sobrang lakas. Amen. Po. Yung kahit yung pagod na po siya,
gusto na magpahinga, gusto sukong-suko na po yung ano mo, yung katawan mo, pero yung isip, yung ano po, yung spiritual mo po, sige lang Lord, pupurihin po kita kahit pagod ako. Tapos yung ano po, isang beses po, nung 3 days na po yun, nangangalay na po yung ano ko kasi talon po kami ng talon, ang liligalig po namin. Tapos, ang liligalig po namin, nangangalay na po yung dito ko, sabi, nireview ko siya, sabi ko, nag-ano ko kay Lord, sabi ko, I rebuke you, ano ka lang, ngalay ka lang, si Lord yung papupurihan ko. Kaya po, pag, ano po, wag ka po magsawang purihan ng Lord, kahit po sabihin mong, mapapagod ka lang, hindi. Walang kapaguran pag nagpupuri kay Lord. Yun lamang. Amen. Praise God. Purihin ng Diyos sa buhay ng kabataan na ito. Alam ko, ang batang kabataan yan ay gagamitin ng Panginoon. No? Totoo po yung kapag kahit ang katawan mo parang nangangalina, nanghihina na, basta nais ng Espiritu mo na sumambat magpuri sa Panginoon, ay magpupuri ka pa rin, no? Magtataas ng kamay. Kaya nga yung 7 types of worshiping God ay naibagi ni Rebel Stella, yung Yada, Tehila, Shabak, Barak, no? Sama, at ano pa ba yung dalawa? 7 po yun. Kaya sa ating pagsamba sa Panginoon, ay patuloy nating mararanasan na talagang ang Diyos, pag sinamba mo, bababa siya sa buhay mo. No, ipararanas niya ang kapangyarihan mo. Meron pa? Mga taga-Paranaque pa. Marami diyang pinagpala eh. Ayun, Sister Lynn. Iba, nahihiya pa yata. Kaya kailangan malakas loob. Ayan, praise God. Talagang gusto ko lang talaga ipagpasalamat kay Lord yung lahat ng naranasan namin, na experience namin doon. At yun nga, first day, alam ko yung pagpunta pala, talagang maraming distraction, maraming pumipigil, yung kaaway talaga pumipigil. Although, pray lang kasi si Lord naman ang magkocontrol ng lahat ng bagay. Kumbaga, sa Lord lang natin pinagkatiwala lahat yon. Although yun nga, maraming pinagpipray bago pa dumating yung week na paalis. Yun nga, yung kagaya ng walang driver, talagang ipinagpipray namin yun nila Pastora, nila Aisa, lahat. Kumbaga lahat yun ipinagpipray. Kumbaga, nung first day pa lang, gusto ko lang talaga ipagpasalamat kay Lord dahil yun nga, yung kalakasan, yung joy. Lalo na yung joy kasi pwedeng agawin ng kaaway yun sa bawat isa na yun nga, yung joy na yon na nagbibigay sa atin na gawin kung ano yung kalooban ng Lord. Kaya Lord, salamat dahil yun nga, na-experience ko nung second days, lalo na yung second days. Kasi po, doon sa second days na yon, talagang nung first day pa lang, pinagpipray ko na po talaga kung kalooban ni Lord na para sa amin ba yun or ano. Pero nung second days, doon na po, yung talagang, yung luha mo tuloy-tuloy. Alam mo yun, after, kahit tapos na po yung worshiping, yung pag-worship sa Panginoon, tuloy-tuloy pa rin siya. Alam mo, hindi mapigilan. Sabi ko, Lord, ano ba ito, pa tayo tumigil? Kung mga ganun, yun yung na-experience ko. Kasi sabi ko, tapos nung time na yun, thank you lang ako ng thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you. Tapos, yun nga, kasi alam mo po, sinagot ni Lord yung prayer po namin. At yun nga, binigay niya po sa akin yung pinangahawakang verse na nasa Psalms 37 verse 11. Kumbaga, ko na po yun. Kumbaga, thank you Lord, kayo pala, pinagpapasalamat ko na talaga na, yun nga, yung answered prayer namin na in the second time po, talagang, yun yung desire ng heart namin na, makapag po doon. Basta, maging excited po ako. Amen. Yung secret na po muna yun. Pero yun nga, answered prayer na po kami doon. Amen. Opo, answered prayer na po kami doon. And then yung third day, although nararamdaman ko po in the spirit talagang mabigat, pero sabi ko nga, nire-rebuke po. Tapos nung nag-start na po si Bishop na mag-rebuke nung that day, kasi feeling ko talaga ang mabigat po nung third days. Pero nung talagang naramdaman mo talaga na, parang alam niyo po yung gumanon yung kamay ni Lord. Kung gumanon sa sabi ko, Lord, thank you. Tapos yun, nagtatanks na lang, tapos nagre-rebuke po ako ng mga kasi talagang yung atake ng kaaway. Kumbaga hindi niya, sabi ko nga, Lord, hindi mo kami hahayaan na uuwing talunan. Kumbaga, matatanggap namin kung ano pa yung mga ipapagawa, yung mga gagawin mo sa lugar na ito. Kaya, to God be all the glory sa lahat ng nangyari doon, sa kusina, kumbaga, although pagod, pero, yun nga,
hindi nanakaw ng kaaway yung joy na pinagkaloob ng Panginoon sa buhay ng bawat isa. At yun nga, maraming naka-fellowship. Natutuwa po ako sa mga bata dahil yung playground nila, hindi na po yung kwarto nila, nila Ate Emma. Kasi po, nung last po napunta namin, nagpundukan po sila dun sa sala nila Ate Emma, dun sa tindahan, nagsiselfon. Pero yun, nakakatuwa dahil ang laki ng playground doon. At yun nga, buong maghapon sila doon kahit umaga hanggang gabi, nandun po sila at naglalaro lang po sila. Yung kagaya ng nilalaro po natin ng mga kabataan po natin. Kaya natutuwa po ako dahil wala pong gumagamit ng gadgets na talagang tutok po doon. At yun nga, nakakatuwa sa mga bata dahil na-build po yung nila, yung relation nila sa bawat isa kahit hindi nila kakilala. Talagang walang hiya-hiya, kumbaga walang nauoping mga kabataan. Gusto nila hanggang gabi nandoon po sila sa labas. Kahit sabi ko, anong oras na? Alas 11 sila, magsitulog na kayo. Kumbaga, yung lakas ng katawan nila, physically, nandoon. Tapos yung joy, talaga hindi mo ma-experience, hindi mo maipaliwanag yung nararamdaman. Kahit sabi ko, kahit nung nagpe-praise and worship, kahit na sabi ko pagod na, hinihingal na. Pero pinapabata ka na pinapabata ni Lord dahil yun nga, na-experience mo yung pagkilos ni Lord sa lugar na yun. Kaya, to God be all the glory talaga. Sabi ko, Lord, more of you. Sabi ko, more of you, Lord. Kasi talagang ipaparanas ni Lord pag diniserve po ng puso natin na yun nga, yung pagkilos ni Lord sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya salamat, Lord. Salamat, Lord, sa mga answered Amen. prayer. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Alam niyo po, talagang hindi mo ma-explain, hindi mo kayang maipaliwanag yung karanasang ipinadama at ipinaranas ng Diyos sa kanyang mga anak doon. Yan po yung yan po yung loob ng church, no? At yung nga po may tolda na orange, yan po yung pahaba doon sa may lupa, no? Yun po ay 400 square meters na pinagkaloob ng Panginoon sa atin. Kaya nga po, sabi ko nga, Lord, maraming Kristiyano nakakarating sa iba-ibang probinsya o bansa, gumagastos ng mga 20,000 pataas. Ito, gagastos ka lang na wala pang halos 2,000 or 2,500, no? Talagang mararanasan mo ang kakaibang kilos ng Diyos. Hindi kayang palitan ng anumang bagay o material o pera yung ipinaranas ng Diyos sa atin doon. Grabe po, kaya sabi nga, Lord, hindi mo kami binigo. No? Yung prayer ko sa Kanya na mapuno ng kapangyarihan mo ang lahat ng dadalo doon. And thank God, talagang mahirap i-explain, no? At hindi ako nakakaramdam ng pagod o panghihina. At kahit may gawain pa maghapon, talagang pag ipinaranas ng Diyos sa iyo ang kanyang kapangyarihan, magpapanibagong lakas kang parang isang agila. No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. Sino pa po? Meron pa? Huwag maya. Pag sinara ko na ito, wala na makapagbubukas. Ayan, yung hapon po yan. First session ng hapon. Rekindle the fire. Okay, wala na. Sige. Dadako na tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Tumayo tayong lahat. Buksan natin ang ating mga Bible. Sa John chapter 16 verse 33. Sabay-sabay nating basahin. 1, 2, 3. I have told you these things so that in me you may have perfect peace. In the world you have tribulation and distress and suffering. But be courageous, be confident, be undaunted, be filled with joy. I have overcome the world. My conquest is accomplished, my victory abiding. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo ng lahat. Yan po ang version ng Amplified Bible Version. Ito ang tema natin ngayong buwan ng Abril. Peace in the midst of suffering. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. O ng sabihin nating maraming nagugulumihanan, natatakot, nangangamba, no? Na i-stress sa buhay, nag-iisip, nag-aalala dahil nga sa pagtaas ng krudo, ng mga bilihin. Pero ang sabi ng Panginoon, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ito'y ganap na kapayapaan.
Hindi ito maibibigay sa inyo ng mundo. No? Sa mundong ito, meron tayong tribulation, may mga trials, may mga suffering. Pero sabi ng Panginoon, lakasan mong yung loob. Be courageous. Be confident. Be undaunted. Be filled with joy. Mapuno ka ng kagalakan na pagtagumpayan ko na ang mundo. No? Mga kapatid, mga magulang, ang nangyayari ngayon sa mundong ito ay talagang mangyayari at mangyayari. Yan ay nasa banal na kasulatan. Sabi ng Acts chapter 14 verse 22, pinalakas na mga mananampalataya ang kapwa nila alagad, mga Kristiyano, habang nangangaral sina Pedro, sina Pablo, na bago tayo makapasok sa karya ng Diyos sa langit, daranas muna tayo ng mga suffering, kapigatian, mga pagsubok, mga testing and trials. Ang mga nangyayari sa mundo ngayon ay talagang nasa banal na kasulatan niyan. Pero ang lahat ng Kristiyano, lahat ng anak ng Diyos, na may nagaharian ng banal na Espiritu ng Panginoon sa kanilang puso, ano man ang mangyayari sa mundo, hindi tayo dapat mangamba. Amen. Dahil nangako ang Diyos, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Sabi ni Lord yun eh. Kaya nga pinapalakas niya ang loob natin, siya mismo ang nagsalita, be of good courage. Lakasan mong yung loob, huwag kang mangamba. No? Talaga mangyayari ang mga bagay na ito sa mundong ito. Kaya nga, bilang mga mananampalataya ng Panginoon, wala tayong ibang dapat gawin kundi sumamba sa Kanya, gawin ang ipinapagawa Niya, sumunod sa kalooban ng Diyos. Huwag nating isipin, entertainin, at pakagambalain ng sarili natin. Huwag tayong tumulad sa mga walang Diyos sa puso, na sa huling panahon na ito, marami ngayon ay nangangamba at natatakot. May mga nagsasabi, yung ibang gasolina nagsara na dahil nga hindi makabili ng ganong taas ng bilihin o krudo ng dolyares ang per barrel. May mga negosyante nga nag-close na kasi nga sobrang taas na raw ng mga binibili din nila. Kaya mahirapan silang magbenta dahil itataas din nila. No? Praise God, ang kaharian ng langit, ang Bank of Heaven, magsara man ang lahat ng dapat isara sa mundong ito, ang langit sa atin ay kailanman hindi magsasara. No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Laging bukas ang langit sa buhay ng bawat isa atin. Tandaan natin. Anumang oras tayo lumapit sa ating Diyos, hindi magsasara ang mga pintuan ng langit. Ito'y laging bukas sa bawat isa sa atin. Kaya nga ang sabi nung inaawit natin, no? Buksan mo ang kalangitan, no? Ibuhos mo ang pagpapala. No? Grabe po nung inaawit yun, talagang iyakan lahat, talunan, lundagan, talagang punong-puno ng kagalakan ang bawat isang nakadalo. No? Di bali po, next year, makasama na po kayong lahat, pagandaan na yan, at patuloy pong madidevelop po yung lugar na yon. Ano? At marami pong ipinapakita si Lord sa atin doon, at bilang ma-inform na rin ang bawat isa sa inyo, talaga napakabuti ng Panginoon dahil sa gawain natin doon, patuloy niya itong binebless. Patuloy siyang maraming provision para pagpalain yung ating lugar na yon. No? Kaya nga yung patotoo ni Sister Lynn kanina, kine-claim niya na, padalawang beses na ito, na we declare na sila ay pagkakalooban din ng place doon ng Panginoon. Amen? Kasi pag may desire ka, nakita ni Lord yan, igagrant ng Panginoon yan. No? Sabi ng Psalms 20 verse 4, no? The Lord grant the deepest desires of your heart. No? Siya nakakakita niyan. Kaya pagka ang mga pangako ni Lord, tinayon mo, gaganapin niya sa buhay natin yan. No? Amen. Sabi ni Lord, peace I live with you. No? These things I have spoken to you, mga bagay na ito sinasabi ko sa iyo. Bago dumating ang verse na ito ng John chapter 16 verse 33, kausap ng Panginoon ng mga alagad niya na darating daw ang sandali, iiwan siya ng mga disipulo niya at nangyari nga. No? Kasi nangusap ang Panginoon, nagsalita ang Panginoon ng mga mabibigat na pananalita. Kaya marami mga alagad niya ang hindi sumunod sa Kanya, hindi na nagpatuloy, iniwanan siya. Kaya nga sabi niya, ang mga bagay na ito sinasabi ko sa inyo na sa akin meron kayong kapayapaan. Sabihin niyo, kapayapaan. Ang kapayapaan ay hindi pwedeng bili ng anumang pera, ginto, dolyar, anumang yaman ng mundo. Ang kapayapaan ay nanggagaling sa Panginoon. Hindi kayang bayaran ng salapi ang sarap ng tulog.
Kahit matulog ka sa waterbed, sa air condition, pag wala kang kapayapaan, hindi ka mahihimbing ng tulog sa magdamag. Ang banal na Espiritu lamang ang ating Panginoon ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan. Amen po ba? Sa mundong ito sa huling araw, patuloy na maraming mangyayari na hindi nating inaasahan. Pero ngayon pa lang, inihanda na tayo ng Panginoon. Sabi niya, be of good cheer, be courageous, lakasan mong yung loob. I have overcome the world. Napagtagumpayan ko na ito. No? Ngayon, paano natin makakamit? How to achieve peace? No? How to achieve peace? Tatlong bagay na nais ko ibahagi sa inyo. Number 1, paano ba natin talaga makakamit ang kapayapaan? Sabi nga ni Lord, ang mga bagay na ito sinasabi ko sa inyo na sa akin meron kayong peace. May kapayapaan kayo. Ganap na kapayapaan. Number 1, para makamit natin ang tuloy-tuloy at hindi mawala ang kapayapaan sa isip at puso, at hindi makapasok ang stress, ang confusion, ang anxiety, trouble sa buhay natin. Number 1, focus on His victory rather than present troubles. No? Mag-focus tayo sa tagumpay niya nang higit sa kasalukuyang kaguluhang nangyayari. No? Ang mundo ngayon, pagulo ng pagulo. Pasama ng pasama. No? Grabe ang nangyayari ngayon sa buong mundo. Pero sabi ko nga, Panginoon, ang pinadarama ni Lord sa puso ko, yung pagtaas ng krudo sa ating bansa, uhupa din yan, babalik din yan sa dati. Naniniwala ba kayo doon? At may balita na nga na ang barko daw ng mga Pilipinas na kukuha ng krudo sa Middle East, no, ay pararaanin na roon sa harapan ng dagat ng Iran. No? Ano? Right of Corpus. Strait of Corpus. Ayan. No? Horpus. Horpus. Ayan. No? Basta pararaanin na yung barko natin Pilipinas doon. At makakakuha na tayo ng krudo. Amen. Bababa na yan. Hallelujah. Palapakan natin ang Panginoon. No? Mangyayari po yan. Basta mag-focus lang tayo sa tagumpay na higit sa, wag tayong mag-focus sa, wag natin entertainin na, nako, kawawa na tayong Pilipino, babaksak na, tataas ang krudo, tumaas man sila ng tumaas. Tandaan nyo, itataas pa rin ng Diyos ang peace na ibibigay niya sa puso't isipan natin. Itataas ni Lord ang ating pananampalataya dahil nagtagumpay na siya sa krus ng Kalbaryo. No, I have won the victory, sabi ng Panginoon. No, napagtagumpayan ko na ang mundong ito, mananatili ang tagumpay na yan at walang pwedeng kumuha at umagon ng tagumpay na ibinigay ng Panginoon sa atin. Kaya 2,000 years ago doon sa krus ng Kalbaryo, He won the victory. Nagtagumpay na siya. No? Kaya nga, nung siya nakapako doon, ano ang naganap? No? Bago siya namatay, na alam natin, nagsalita siya ng 7 last word. Nagsalita siya ng 7 wika. Ano yung unang wika niya? Sabi niya, kasi pinagtatawanan siya ng mga tao, tinutuya. Kung ikaw anak ng Diyos, ligtas mo sarili mo, pati na kami. Bumaba ka dyan, sabi ng mga tao. Pero anong sabi ng Panginoon? Number 1, forgive them, for they do not know what they do. Patawarin mo sila sapagat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kasi tinutuya ang Panginoong Sus, kung ikaw anak ng Diyos, kung ikaw ay Diyos, kung ikaw ang may gawa ng langit at lupa, kung ikaw ang makapangyarihan, bakit hindi ka bumaba diyan at iligtas mong sarili mo? Tinutuya siya ng mga tao. Kaya nga anong prayer ng Panginoong Sus? Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. No? Hindi nila alam. At habang nakapako pa rin siya doon, nagsalita isang magnanakaw na makasalanan na tinutuya siya marahil yung nasa kaluan. Sabi niya, kung talaga ikaw ang anak ng Diyos, ang Mesiya, no? Pag nag-aari ka na, iligtas mo kami. No? Sumagot na may isa, huwag ka magsalita ng ganyan. Dapat lang tayong parusahan ng ganito at ipako dito kasi makasalanan tayo. Pero ang taong yan, walang kasalanan. Kaya ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng isa nakapako, sabi niya sa Panginoon, Panginoon, pag nag-ahari ka na, ipagsama mo kami sa paraiso. Kaya nang sabi ni Lord doon sa pangalawang winika niya, today, thou shalt be with me in paradise. Ngayon din, ipagsasama kita sa paraiso. No? Today you shall be with me in paradise. Sabi ni Lord doon sa isang lalaking nakapako kasi nakita ng Panginoon yung kanyang pagsisisi, yung kanyang pagbabalik loob. No? Nagsisisi siya sa kanyang kasalanan, inaamin niya. No? Nagrepent siya.
Kaya sabi ni Lord, sige, ngayon din, isasama kita sa paraiso. Sinabi niya doon sa lalaking kasama niya nakapako. At habang nakapako siya, sa pangatlong wika na binanggit ng Panginoon, sabi niya, dahil naroon sa harapan niya ang kanyang inang si Maria, no? Sabi niya, woman, behold your son, naritong yung anak. Behold your mother. No? Narito ang iyong ina, sabi niya. No? Babae, naritong yung anak, yun ay pagtatagubilin sa pamilya, sa kanyang mga mahal sa buhay. Kaya habang nakapako ang Panginoon, sinabi niya, woman, behold your son, naritong yung anak. Behold your mother. No? Yan yung pangatlong wika na binanggit ng Panginoon habang nakapako siya. At doon sa pang-apat niyang binanggit, habang nakapako siya sa krus, nung unang araw na maganap ang mahal na araw, sabi niya, Ama, Ama, my God, why thou hast forsaken me? Bakit mo ako pinabayaan? Nagsalita ang Panginoong Hesus habang nakapako siya, bakit daw siya pinabayaan? Kasi ang kasalanan nating lahat at kasalanan ng buong mundo, ipinataw sa Panginoon. Siya na walang kasalanan, ginawang kasalanan, upang tayo mga makasalanan ay mapatawad at malinis sa ating makasalanan. Kaya lahat ng kasalanan natin, nung tayo magbalik loob sa Diyos, magsisi ng kasalanan, pinatawad niya na tayo. Nilinis niya na ang kasalanan natin. Sabi mo sa katabi mo, pinatawad na ang lahat ng kasalanan mo. Sa kabila, pinatawad na ang lahat ng kasalanan mo. Malinis ka na. Kasi minsan ang tendency, ang demonyo, iko-condemn ka, yan, masama ka. Atin ka na atin, pero may kasalanan kang ginawa. Pinatawad ka na ni Lord. Huwag mo entertainin yung condemnation. Kasi ganun ang demonyo, kinokondena ka. Although minsan, hindi ka pa naman totally nagbago, dahil si Lord naman, unti-unti niya tayong binabago, hindi naman instantly, bago na tayo. Lahat sa atin, marami sa atin, may mga nagagawa pa minsan, mali o nagkakamali, o nagkakasalang konti, hindi mang malaki, no? Pero darating ang sandali, pag talagang totally pinagsisihan mo yan, inialay mo ang buhay mo kay Lord, unti-unti at bigla ka niya na lang babaguhin. Amen ba? Ang mahalaga, ang puso natin sumasamba sa Panginoon, nagpupuri, nagpapatuloy, kesa namang magpakalublob ka sa kasalanan. No? Kaya nga, ang Panginoong Hesus, nagawang hindi tignan ng amang nasa langit kasi bilang anak niya ito, yung kasalanan ng buong mundo nakapataw sa Panginoon. Hindi niya matignan ng anak niya. No? God loves the sinner. Mahal ng Diyos ang mga makasalanang tao, tayo. But God hates sin. Namumuy ang Diyos sa kasalanan. Kaya nga nagawa niyang talikuran ng anak niya kasi naroon ang kasalanan nating lahat nakapataw sa Panginoon. Kaya sabi ng Panginoong Hesus, my God, Ama, Ama, o Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? No? At sa panglimang wika na binanggit ng Panginoon, sabi niya, nauuhaw siya. No? I thirst. Sabi niya, I thirst. No? Nauuhaw ako. Nauuhaw ang Panginoon saan? Ginawa, binigyan siya ng alak o suka noong mga panahon na yun, no? Hindi tubig. Alam niyo, nauuhaw ang Panginoon sa mga kaluluwa na magbalik loob sa Kanya, magsisi sa kasalanan. Nauuhaw din siya sa papuri at pagsamba ng mga mananampalataya niya ng bawat isa sa atin. Kaya nga po yung pagsamba natin kay Lord, yung pagpupuri, hindi po dapat kinatatamaran yan. No? Hindi dapat binabaliwala yan. Yan ay maging bahagi na ng buhay ng mga anak ng Diyos. Araw-araw, dapat tayong sumasamba sa Panginoon. Amen. Dapat tayong umaawit. Dapat tayong nagpapasalamat sa Kanya. At yun nga, matapos siya magsalita na nauuhaw siya, sabi niya sa pang-anim, it is finished, naganap na. Natapos na. No? Na ang kaligtasan natin mga tao'y nangyari na. Na ang dugo ng Panginoong Hesus mabubuhos sa krus ng Kalbaryo na siya maglilinis at maghuhugas ng ating mga kasalanan. Kaya kahit gaano kalaki ang kasalanan nating nagawa, pinatawad na tayo ng Panginoon. Nilinis na tayo. No? Kaya nga, nag-aas lang tayo ng forgiveness kay Lord pag nagpe-pray tayo. Kapag alam mong may nagawa kang mali kanina, na hindi mo na pagsisihan, hingi ka ng sorry, ng tawad. At ang Lord naman, handa tayong linisin ng dugo niya sa lahat ng ating kasalanan. No? Pero yung hingi ng tawad dahil may ginawa kang kasalanan nung isang linggo, nung isang taon, pinagsisihan mo na yon, tapos na yon. Kung may nagawa ka lang mali kahapon kanina, yon, pagsisihan mo. No? Kaya lahat ng kasalanan natin, ang sabi riyan, it is finished, natubos na tayo. No?
Sabihin sa katabi mo, natubos ka na. Kabila, natubos ka na ng dugo ng Panginoong Yesus. No? Yun na ipinantubos niya sa atin, ang ipinambayad niya sa ating mga kasalanan. No? At sa pang-pito na binanggit ng Panginoon habang nakapako siya, Father, into your hands I commend my spirit. Ama, sa iyong kamay ipinagtatagubilin ko ang espiritu ko at doon nalagutan siya ng hininga. No? Inialay niya na ang buhay niya. Kaya nga, sa pagkamatay ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, akala ni Satanas, ang Mesiyas na tagapagligtas ng sanlibutan ay namatay na. Pero hindi niya alam, after 3 days, mabubuhay pala ito mula sa patay. No? At doon yung susi na inagaw ni Satanas sa tao, yung kapangyarihan, binawi ng Panginoon. Kaya yung susi niyon, ibinalik sa atin ng Diyos. Kaya meron tayong power to cast out the demon, the devil. No? Meron tayong kapangyarihan para palayasin ang mga gawa ni Satanas. Dahil ang Panginoon, He won the battle. He won the spirit of death. He rose from the dead. Kaya ang sabi ng 1 Corinthians 15:55, nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? No? Dahil ang Panginoon na buhay na mag-uli. Kaya ang Diyos nating sinasamba rito, hindi siya nakapako. No? Empty na po yung krus. Tinanggal na siya roon kasi nga namatay siya. At yung libingan niya, empty na po. Nakarating kami sa Israel, pinuntahan po namin yung empty tombs ng Panginoon, yung pinaglibingan. No? Kaya ang Panginoon nating sinasamba rito, hindi siya sinasabit sa dingding, hindi siya ibinubulsa. Ang Diyos natin nasa langit, tuntungan lamang ng paan ng Panginoon, itong mundo na ating kinagagalawan. Ang Diyos natin ay napakalaking Diyos. Yung mga problema natin, gatuldok lang kay Lord yan. Kaya ang nais ng Panginoon, anuman ang nararanasan natin, anuman ang nangyayari sa mundo, magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat ang Panginoon, binigyan niya tayo ng tagumpay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya sabihin sa katabi niyo, tagumpay ka na. Tagumpay ka na. Iba ka na. Bless ka na. Bless ka na. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya si Lord, yung trouble sa mundong ito, it is guaranteed. Talagang garantisado na nangyayari talaga yung mga trouble na yan. At ang pangako ng Panginoon sa mga Kristiyano, no, pinangakuan niya tayo na sa mundong ito, ay hindi naman tayo mabubuhay ng okay lang, easy-easy. Hindi. Talaga may trouble. No? Hindi pinangako ng Panginoon na, sige, may tagumpay tayo, pero merong trouble. No? May trouble, may tribulation, may hardship. No? Kaya bilang mga Kristiyano at mananampalataya, i-accept natin yung mga hamon sa buhay, yung mga nangyayari sa buhay natin, huwag tayong padadaig. Kailangan tayong lumaban sa pamamagitan ng pananampalataya. No? Sabi mo sa katabi mo, laban lang. Kabila, laban lang. Huwag kang susuko. No? At pinapalakas ni Lord ang ating loob. Sabi niya, be of good courage, be of good cheer. Iniutos ni Lord, inuutosan niya tayo. Be of good courage, be courageous. No? The Lord commanded us na mabuhay tayo ng may pag-asa at may confidence. No? Dahil sa mundong ito, walang exempted kung ano man ang mangyari sa mundo, naapektuhan tayo. Pero, apektado man tayo, huwag ka naman paapekto. No? Okay lang, sige, hayaan mo tumaas na tumaas. No? Kahit nga pandak, hindi tumataas eh. Hanggang dyan na lang siya. No? Ang mahalaga, tumataas yung pagmamahal natin kay Lord. Tumataas yung paglilingkod natin, nag-aapoy tayo sa pagmamahal kay Lord. No? Kaya nga doon sa mga nakadalo sa camp natin, ay apuyan nyo yung hindi nakadalo. No? Kasi nag-aapoy ka. No? Apuyan mo siya. Mag-init siya sa pag-ibig sa Panginoon. No? Pangalawa, how to achieve peace, paano natin talaga makukuha, makakamit ang kapayapaang nanggagaling kay Lord. No? Yun nga, una, mag-focus tayo sa tagumpay na nakamit ni Lord, huwag sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Kasi si Lord nagtagumpay na. At yun nga sabi ni Lord, no? Yung tagumpay na yun, ibinigay na rin sa atin ni Lord. Pangalawa, trust His Word who gives life. Trust His Word who gives life. Magtiwala tayo sa salita niya na nagbibigay buhay. Ngayon, ang salita ng Diyos na ipinapahayag ko sa inyo, hindi nyo nakikita,
pero naririnig natin. Yung word of God na ipinapahayag ko. Na ang sabi nga ni Lord, no? John 6:63. John chapter 6 verse 63. It is the Spirit that quickeneth. The flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit. Yan. Yung salitang ipinapahayag ko sa inyo, yan ay espiritu and they are life. Buhay. No? Ang espiritu nga daw ang bumubuhay sa laman ay walang anumang pakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay espiritu, ito daw ay espiritu at buhay. Kaya itong salita ng Diyos na naririnig nyo ngayon, espiritu yan at buhay. Kaya kung ang puso natin, para nakakaramdam tayo na dadry, nanghihina, pag narinig natin ng Spirit of the Word of God, na pumasok sa kaluluwa at espiritu natin, yung spirit natin nanghihina, nabubuhay, lumalakas. Amen? Kasi narinig natin ang buhay ng salita ng Diyos. Kaya ang sabi ng Hebrew 4:12, ano sabi roon? The Word of God is alive, quick, powerful, buhay. Makapangyarihan ang salita ng Diyos na itong pinag-aaralan natin. No? Sharpening than any two-edged sword. Tumatagos ito para itong espada magkabilaan talim. Tumatagos sa ikubuturan ng ating mga puso at nalalaman itong iniisip ng tao at tumatagos maging sa buto. Ang sabi ng Hebrew chapter 4 verse 12. Kaya ang salita ng Diyos na binabasa natin, pinag-aaralan, buhay daw yan. Sabihin nyo, buhay. Buhay. Parang tayo, buhay. Kumikilos, gumagalaw, no? Lumalakas, sumisigla. Ganyan po ang salita ng Diyos, buhay. Kumikilos po yan. Nararanasan yan. At ang salita ng Diyos at ang Panginoong Hesus, hindi pwedeng paghiwalayin. Diyan siya nangungusap. Kaya mahalaga po, lagi tayo nagbabasa ng Bible, ng salita ng Diyos. Bakit? Kasi salamin ng buhay natin yan eh. Di ba araw-araw humarap tayo sa salamin? Pagkaligo, hindi ka pwedeng di humarap. Baka mamaya pagkaligo mo, syempre lalo mga babae, makapalambok, mahaba, hindi siya humarap sa salamin. Pala, mga buhok niya kung saan-saan nakapunta. No? Ngayon, harap tayo sa salamin, inaayos mo siya, pinapaganda mo ang sarili mo. No? Ang salita ng Diyos, yan ay salamin ng puso't kaluluwa natin. Pag binasa natin ang salita ng Diyos, inaayos niya yung loob natin, yung puso natin, yung kaloob-looban natin. At pag ito'y in-apply mo sa buhay mo, isinabuhay mo, dumating man ng troubles, pagsubok, problema sa iyo, dahil narinig mo at nabasa mong salita ng Diyos, para kang isang bahay na itinayo at ang pundasyon ng bahay mo, bato. Dumating man ang baha, ang bagyo, ang pagsubok, ang ulan, sa bahay na itinayo, dahil matibay ang pundasyon ng salita ng Diyos, hindi babaksak ang bahay. Amen po ba? Pero yung mga nakikinig na salita ng Diyos, tapos hindi naman sinasagawa, hindi sumusunod, pagdating ng trials, ng problema, baksak ang bahay. Bakit? Kasi mabuhay ang pundasyon na itayo sa buhangin, yung bahay. Yun daw yung mga hindi nagsasagawa at nag-a-apply ng salita ng Diyos sa buhay. Anong sabi ng Matthew chapter 7 verse 25-26? Tingnan natin. Goy, bilis. Yan. Matthew 7, 25-26. Ayan. O 24 muna. Kaya't ang bawat nakikinig, nakikinig, at nagsasagawa ng mga salita kong ito, no, nagsasagawa daw, ina-apply, sinusunod, ay maitutulad ang taong iyon sa matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Ito daw yung nakinig ng salita ng Diyos, isinasagawa niya, itinulad siya sa isang taong nagtayo ng bahay sa bato. Verse 25, umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit, hindi nagiba. Sapagkat, bakit? Nakatayo iyon sa bato. Na wala iba kundi ang salita ng Diyos. 26. Ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit, hindi naman nagsasagawa, hindi sinusunod, ni-apply sa buhay niya ang salita ng Diyos. No? Hindi nagsasagawa ng mga ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal. Sabihin nyo, hangal.
Hangal. Sabihin sa katabi nyo, hindi ikaw yon. Hindi ikaw yon. Pag sinunod natin ang salita ng Diyos, in-apply. No? Ano ang sabi? Hindi nagsasagawa naman ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo. Yun, nagtayo siya ng bahay sa buhanginan. Ayan. Dahil sa buhangin itinayo, yung nakinig ng salita ng Diyos, sa buhangin na itayo ang bahay niya, anong nangyari? 27. Umulan ng malakas. Bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak. Bakit? Mabuhay ang pundasyon. Nakinig nga ng salita ng Diyos. Dalawa ang tinutukoy dyan. Parang nakikinig silang dalawa. Yung isa nakinig, isinagawa, ini-apply sa buhay, tinulad siya ng Panginoon sa taong nagtayo ng bahay sa bato. Yun naman isa, nakikinig din naman, pero hindi niya isinagawa, hindi sinunod, itinulad siya ng Panginoon sa taong nagtayo ng bahay sa buhangin. Kaya parehong dinaanan ng bagyo, ulan, baha, pagsubok, problema, talaga mabibigat ang nangyari sa buhay. Pareho sila. Yung isa na natiling nakatayo. Sumunod, naglingkod kay Lord, nagpatuloy. Yung isa naman, dahil mabuhay ang pundasyon, hindi in-apply sa buhay ang salita ng Diyos, bumaksak siya. Kaya sa gawain ng Panginoon, kung minsan dumarating ang panahon, may mga nawawala. Hindi na nagpapatuloy. But thank God, dinala ka ni Lord dito dahil mahal niya tayo. Nais niya na magpatuloy ka, ano man na mangyari. No? Sabi ni Lord, sa mundong ito may tribulation, may suffering. No? Pero lakasan mong loob mo, nagtagumpay na si Lord. Amen. Sabi niya, may kapayapaan ka sa akin. Sabi mo sa katabi mo, ikaw ay tagumpay na. Ikaw ay tagumpay na. No? Huwag tayong padala sa kaway ng mundo. Kasi ang mundo ngayon talagang sasama ng sasama. Yung mga drug addict, lalo magpapaka-drug addict yan. Yung mga sugaro, lalo magsusugal yan. Yung mga manginginom, lalong walang ginawa yan, kundi mag-inuman na mag-inuman. Hindi nila alam, sisirain nila ang katawan nila, ang baga nila, pati na bulsa nila, lalo na ngayon ang taas ng bilihin. Ibili mo na lang ng bigas, bili mo na lang ng pagkain ng pamilya, no? Dahil anak na tayo ni Lord, huwag tayong padala sa mundo. Amen? Ganyan ang mundo no? Pasama ng pasama, ang sabi ng Bible. No? Nahum 1:7, the Lord is good, a stronghold in the day of trouble. Yan. No? Lakas mo raw sa araw ng kaguluhan, ng suffering, ang Diyos ay mabuti. And He knoweth them that trust in Him. Yan. Trust His word who gives life. Kaya alam ni Lord kung sino yung nagtitiwala sa Kanya. No? Ako, ano mangyari sa mundo, hindi ako nagugulumianan. Hindi ako nangangamba, natatakot. Anak ako ng Diyos Amen ba? Pag anak ka na, parang yung mga anak natin, yung mga anak nating maliliit na nasa poder mo pa, hindi man natatakot yan kasi alam nila na nasa poder sila ng parents nila. Ano man nangyari, safe sila. Hindi sila pababayaan. No? Ngayon, kung may pamilya na mga anak natin, nandiyan pa rin sila sa tabi natin. At ang magulang, anak mo yan, hindi mo yan pababayaan. Amen. Andiyan po ba kayo? How much more ang ating Diyos na nasa langit? Anak niya tayo Kung ano man ang mangyari sa mundong ito, di mangyari na ang dapat mangyari. No? Basta isipin natin, Lord, you are the controller of everything. Kontrolado mo ang lahat ng bagay. Nakikita mo ang nangyayari sa mundong ito. Walang natatago sa iyo, walang nalilihim. Lahat ay hayag. Kaya yung mga lihim nating ginagawa, darating isang araw, mahahayag yan. Yung mga itinatago kung kasalanan, no? Kaya dapat mabuhay tayo ng matuwid sa harapan ng Diyos at tama. Amen po ba? No? So trust His word who gives life. Magtiwala tayo sa Kanyang salita na nagbibigay buhay. No? Ano yung buhay? Bagong pag-asa, bagong kinabukasan, bagong kaganapan sa buhay, no? Bagong pamilya. Ito, bagong pamilya natin ito. No? Bagong kaibigan, bagong ate, bagong nanay, bagong tatay. No? Bago tayong lahat kay Lord. Amen. Sabi mo sa katabi mo, bago ka na. Bagong-bago ka na. Iba ka na. No? Amen. Kitang-kita ko. Sabi mo, kitang-kita ko. Iba ka na. Amen. No? Praise God. Magtiwala tayo sa salita ng Diyos. No? Ano man ang mangyari sa mundong ito. Basta ang salita ni Lord, sinabi niya, ako'y mabuti
no? Stronghold, no? Ano ba yung stronghold? Ang stronghold parang isang, alam ba, yung isang kampo ng mga sundalo. Doon sa kampo ng isang sundalo, sa gilid ng pader, sa loob ng kampo, meron dong, di ba yung parang tore, tapos meron dong bantay. Ang tawag doon, stronghold. Pag umataking kaaway, kita niya agad, siya ang babarel. O di kaya ipapaalam niya sa kampo, may kalaban. Yan. Kaya yun yung unang inaatake. No? Pag naatake yun at bumaksak na pasabog, hihina ang nila kampo. No? Ang stronghold, siya yung tatag at lakas natin. Kaya ang sabi ni Lord, ako ang iyong katatagan, ako ang iyong lakas sa oras ng trouble, ng kabagabagan. No? At alam ni Lord yung nagtitiwala sa Kanya. Kaya sabihin sa katabi nyo, magtiwala ka kay Lord. Magtiwala ka lang. No? Hindi napapahiya ang taong nagtitiwala sa Diyos. Maraming paraan ng Diyos para pagpalain tayo. No? Amen ba? Marami siyang kaparaanan. Amen. Pangatlo, saturate your mind para makamit natin yung kapayapaang ganap na ibinibigay ng Diyos sa atin sa gitna ng kaguluhan. Saturate your mind with the promises of God. Punuin natin ang isipan natin ang mga pangako ng Diyos. Kung may nangakong tao sa iyo, isang tabi mo muna siya, ang pangako ni Lord, ang ilagay mo sa isip mo, Lord, ito ang pangako mo sa akin. Kaya mahalaga meron tayong word ni Lord eh. Meron kang salita ng Diyos na nagre-rema sa iyo. Tatayuan mo siya. Kung ano yung pangako ni Lord sa iyo, doon ka tumayo, manindigan ka. Kasi pangako ng Diyos yun, tutuparin niya yun. Amen. Pag hindi niya tinupad yun, mapapahiya siya sa buhay mo at sa mga tao. No? Sabi ng Hebrews 10:23, let us hold fast the profession of our faith without wavering. For He is faithful that promise. No? Panghawakan natin ng matibay ang ating pag-asa sa Diyos na walang pag-aalilangan ang ating pananampalataya sapagkat tapat ang nangako. No? Kaya yung mga pangako ng Diyos, ilagay natin sa isip at puso natin. Doon tayo tumayo. No? Punuin natin ang mga pangako ng Diyos ang ating isipan. Kasi yung isipan natin para yung field, para yung bukirin, na kung anong matanim sa lupa, sa bukid, isang araw tumutubo. Sa isip natin, kung anong maipasok dyan at sa puso, yun, tumutubo yan. Kaya ang lagi nating ilalagay sa isipan natin, mga salita ng Diyos, mga pangako ng Panginoon. Amen. No? Huwag nating entertainin ang nangyayari sa paligid sa mundo. No? Talagang mangyayari yan. No? Magaganap yan dahil nasa banal na kasulatan niya, mga pestilence, poverty, bankruptcy, yan ang nangyayari sa mundo. At kung mangyari man sa mundo, ang isipin natin, Lord, ito ang pangako mo sa amin eh. No? Tinatayong kong pangako mo. Sabi mo sa Numbers 23 verse 19, di katulad ng tao na pwedeng magsinungaling. Panginoon, kapag sinabi mo, ginagawa mo. Pag sinalita mo, tutuparin mo. Sabi ni Lord yun eh. Kaya sabi mo sa katabi nyo, anumang sinabi ng Panginoon sa iyo. Sabi mo, anumang sinabi ng Panginoon sa iyo, no? Gagawin niya yan. Tutuparin niya yan. Pangako niya yan. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Pangako ng Diyos yun eh. No? Ayaw niyang mapahiya siya. Kaya ako, ang aking pamilya, no? Maraming pangako si Lord sa amin sa word niya. Pag nangako si Lord sa inyo through His word, meron kayong word of God, tayuan niyo yan. No? At mangyayari sa buhay niyo yan. No? Kasi pangako niya yun eh. Hindi siya pwedeng mangloko o magsinungaling dahil mapapahiya siya ang pangalan niya. No? Kaya tayo, sa huling araw na ito, napakahalaga ng ating isipan at puso, pinupuno natin ng mga pangako ng Diyos. Alam ba, nangailangan ka, Lord, sabi mo sa John 15:7, kung mananatili kami sa iyo at mananatili sa iyong salita mo, sa amin, hingi namin ng kahit ano, ibibigay mo, Lord, pangako mo yan eh. Ayan, no? Lord, sabi mo, sa 1 Peter 2:24, dinala mo na ang bigat ng aming kasalanan sa krus upang tuluyan na naming iwan ng pagkakasala at sa mga sugat mong tinaglay, pinagaling mo na kami. Yan. May karamdaman ka, Lord. Sabi mo, pinagaling mo na kami. Past tense na, I claim it. I'm healed, Lord. In Jesus' name. Na makita mo, maramdaman mo, biglang nawala yung sakit mo. Kasi yun ang pangako ni Lord. 1 Peter 2:24. Pag may naramdaman kayong sakit, tayuan niyo po yun.
Buhay yung salita ng Diyos na yun. At mangyayari yun. Amen. Huwag ka mag-alinlangan. Pangako niya yun. Lord, sabi mo sa Philippians 4:19, you will supply all our needs according to your riches and glory by Christ Jesus. Sabi mo, susupply mo, Panginoon. No? Makikita mo, gagawa si Lord ng himala. Mamaya may kakatok sa bahay mo, oh, ito, may dala akong bigas. No? Sabi ni Lord, wala ka raw bigas. Oh. May nagdala sa iyo ng isda. No? May nagdala sa iyo ng ganito, ganyan. No? Sumunod ka lang kay Lord. Amen? No? Punuin natin ang isip at puso natin ang mga pangako ng Diyos. At makita mo yung mga salita niya mangyayari. No? Huwag mong sarilinin ang mga problema sa buhay. Huwag mong entertain, huwag mong isipin. No? Huwag kang magsalita ng mga negative na kayo ay kapos na wala, kulang. No? Ang sabi mo, Lord, bagamat may kulang kami, bubuhusan mo kami ng pagpapala. No? Lord, ikaw ang source ng aming pangangailangan. Hindi ang tao, ikaw ang great provider, gagamit ka lamang ng tao. No? Ganun po ang Panginoon. Kausapin natin siya. Kaya nga, sa una ang linggo na ito ng taon ng Abril, ng buwan ng Abril, maraming gagawin si Lord sa buhay natin. Lord, sa paghahanap buhay kong ito, I pray na samahan mo ko. Marami kong mabebenta, Panginoon, in Jesus' name. No? Ngayon, kaya ka pala walang benta, nabubuhay ka sa kasalanan, nag-pray ka nga, hindi masagot ang prayer mo kasi may kasalanan kang ginagawa. No? Kailangan mabuhay tayo ng matuwid kasi kahit tayo mag-pray, hindi madidinig ni Lord ang prayer natin. Ano ang dahilan? Dahil sa kasalanan. No? Kaya kailangan matuwid at malinis ang puso't buhay natin. No? Amen po ba? Conclusion natin, ano sabi number 1? Focus on His victory rather than present trouble. Mag-focus tayo sa tagumpay. Sabi ni Lord, sa John 14:27, peace I leave with you. Kapayapaan na iniiwan ko sa inyo. My perfect peace I give to you, ganap. Not as the world gives, do I give to you. Hindi ito may bibigay ng mundo sa iyo. Do not let your heart be troubled. Huwag mong guluhin ang puso mo. Nor let it be afraid, ni huwag ka matakot. Let my perfect peace calm you in every circumstance. No? Ang ganap niya daw na kapayapaan ang magpakalma sa iyo sa lahat ng circumstansya o nangyayari. And give you courage at binibigyan niya tayo ng lakas ng loob and strength for every challenge. No? Lakas sa bawat hamon. John 14:27, Amplified Bible Version. Kaya mag-focus tayo sa tagumpay na nakamit na ng Panginoon, na ibinigay din naman sa atin yung tagumpay. Ang pangalawa, trust His Word who gives life. Magtiwala tayo sa Kanyang salita. Saturate your mind with the promises of God. So believe in your heart that Jesus will never die again. Manalig tayo sa puso natin kay Lord na ang ating Panginoong Hesus hindi na siya muling mamamatay. Sabi mo sa katabi nyo, hindi patay ang Panginoon. Hindi siya namamatay taon-taon. Buhay na buhay ang Panginoon. He is alive forever. Amen. Buhay ang ating Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Ano sabi ng Revelation 1:18? Revelation 1:18, I am He that liveth. Ako ang siya nabubuhay at namatay. Yan. And behold, I am alive forevermore. At narito ako'y buhay magpakailanman. Amen. And have the keys of hell and of death. Nasa akin daw ang susi ng impyerno at ng kamatayan. No? Kaya nga, praise God, ang ating Panginoon, buhay siya. Buhay na buhay ang Panginoon. He knows everything. Alam niya yung nangyayari sa atin, araw-araw. Alam ni Lord yung nangyayari sa buhay natin. Walang natatago sa Diyos. Alam niya kung tayo nagkamali, nakapagsinungaling, nanloko, namdaya. Alam niya kung ikaw ay prayerful, ikaw ay nagdi-devotion, ikaw ay nagpe-pray. Alam niya lahat yan. No? Walang natatago sa Panginoon. Ang Diyos natin ay buhay. Kaya ang inaawit natin kanina, sabi roon, forever He is risen, He is alive, He is alive. Buhay ang Panginoon natin. No? Amen ba? Tumayo tayong lahat. Sabi ni Lord, be courageous.
do not be afraid. I am alive forever. Buhay ang Panginoon natin. He is risen from the dead. He is alive. Kaya tayo ay nagse-celebrate dahil every Sunday, every day ng buhay natin, ang Diyos natin ay kasama natin, buhay siya at hindi siya nagpapabaya sa atin. No? Kaya ngayong nalalapit na ang pagdating ni Lord, hindi nga lang natin alam, lalo na tayong maglingkod sa Kanya, magpagamit sa Kanya. Pag may gawain, talagang kailangan nandun tayo lagi sa presensya ni Lord. Na wag tayong malalayo sa Kanya. No? Basta't may gawain ng Panginoon at may mga hadlang ng kaaway, sikapin nating makadalo para makapagpuri, makasamba sa Panginoon dahil meron lamang tayo isang buhay na lilipas at pagkatapos nito'y wala na. We have one life that will soon to pass and after that, judgment will come. Paghuhukom ang kasunod. Kaya salamat sa Panginoon, narito po tayong lahat dahil binibigyan tayo ni Lord ng pagkakataon na makalapit sa Kanya, no? At makapaglingkod sa Kanya. Kaya ngayon pong oras na ito, ihahayag natin awitin natin muli yung inawit natin kanina. Forever He is alive. Amen. Yes, Lord. Damay natin ang presensya ni Lord. Shikarabarabarabarabarakan. The moon and stars, they wept. The morning sun was dead. The Savior of the world was fallen. His body on the cross. The weight of every curse upon Him. One final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was slain in darkness. A final breath He gave. The war on death was waged. The power of hell forever broken. The ground began to shake. The storm was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He forever. Forever He is risen. He is alive. He is alive. He is alive. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever. He's risen. He is alive. He is alive. We sing hallelujah. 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 The Lamb is over. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. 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 The Lamb is overcome. We sing hallelujah.
We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. Lamb has overcome. Forever He is glorified. Forever You are lifted high. Forever are risen. You are alive. You are alive. For the last time, sing forever. Forever You are glorified. Are lifted high. Forever You are risen. You are alive. You are alive. Mga kapatid, mga magulang, ang ating Diyos ay totoo at Diyos ng karanasan, hindi lamang Diyos ng kasaysayan. Nararanasan ang Diyos natin. Siya'y totoo at buhay, makapangyarihan. Maraming mga nagpapanata nitong mga nagdaang araw. Taon-taon panata nila, maglalakad na malayo o luluhod. Hindi gagawa ng kasalanan. Ang iba'y nagpapapako sa krus, sinasaktan ng sarili, naglalakad sa kalye. Para bagang sinasabi nila na parang sinasabi nila na sila'y nagsisisi ng kasalanan, subalit pagkatapos ng mga gawaing yon, ito'y babalikan muli nila ang kanilang kasalanang ginawa. Ang tunay pong pagsisisi ay tumatalikod sa kasalanang pinagsisihan. Ngayong oras na ito, kapatid, magulang, kung meron pa kayong nagagawang kasalanan sa nagdaang araw, nais ng Diyos na ito'y pagsisihan natin. Dahil nagtagumpay na ang Panginoon sa krus, tayo ay sinasama niya sa parada ng kanyang tagumpay. Huwag na tayong paalipin pa sa kasalanan ng mundo, dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan doon sa apoy ng impyerno. Ang kasalanan ang naglalayo sa atin sa Diyos. At ang pagpapala ng Diyos ay nahahadlangan upang hindi bumuo sa atin. Yan ay ang kasalanan. Ngayong oras na ito, nais ng Panginoon na muli ialay natin ang buhay natin sa Kanya. Talikuran natin ang kasalanan, pagsisihan natin kung mayroon kayong alam na nagagawa niyong kasalanan. Habang tayong lahat na kayo ko nakapikitaas ang kanang kamay, sabihin natin ang prayer na ito. Tayong lahat sabihin natin, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong pag-ibig sa akin, sa paalaala mo sa akin, na ikaw ay tunay na Diyos na buhay. Hindi ka na mamamatay kailanman. Bagamat di kita nakikita, pero nararanasan ka. Nararamdaman kita. Sa oras na ito, Panginoon, muli kong isinusuko sa iyo ang aking buhay, ang mga kasalanan kong nagagawa, sinadya ko man o hindi. Patawarin mo ko, Panginoong Yesus. Linisin mo ang puso ko. Tunay ka maghari sa buhay ko. Ibalik mo sa puso ko ang apoy ng paglilingkod sa iyo, apoy ng pagmamahal sa iyo. Salamat, Panginoon. Nais kong mabuhay ng matuwid sa mundong ito. Palakasin mo po ako tulad ng isang agila. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Yung pong mga nais na maipag-pray at bumaba ang apoy ng presensya sa inyo, hindi man kayo nakadalo sa camp, lumapit kayo sa harapan kung nais niyong dumaloy ang apoy ng presensya ng Diyos sa inyo. Sige po, hallelujah, halakarabakandarabasyandarabahay,
Hallelujah, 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 hallelujah. Holy Spirit, we need your power. We need your presence. We need your anointing. Lord, narito ang bawat isa nais maranasan ng apoy ng iyong presensya, Panginoon. Hindi man sila nakadalo sa camp, pero ngayong umagang ito, Panginoon, iparanas mo sa kanila ang iyong kapangyarihan. Lord, ibaba mo ang apoy ng presensya mo sa kanila at muli sila mag-alab ng pagmamahal sa iyo. In the name of Jesus, Sikarabarakanda, sa mga nais na makaranas ng kakaibang kilos ng Diyos. Yes, Sikababakanda, at yung mga nakasama sa camp, lumapit din kayo sa harapan. Lahat ng mga gustong magpa-pray, hallelujah, bibilugan natin sila, tataas natin ang kamay natin sa kanila. Sige po. Yes. Yes, yes, Holy Spirit, we need your power. Yes, amen, amen, amen. Your presence, Lord, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, your presence, Lord. Oh, yes, Lord, let the fire of God, let the fire of the Holy Ghost, Lord, bumaba kay Ate Abby right now in the name of Jesus. Be filled with the glory of God. Be filled with the power of God. Receive the anointing and the power of God. Receive the fire of the Holy Ghost. Receive the anointing and the power of God. Receive the anointing and power of God. Oh, yes, receive the anointing, the power of God. Yes, receive the power of God, the anointing and blessings of God. In Jesus' name. Receive the anointing and the power of God right now. Receive right now in Jesus' name. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what. Yes, receive the anointing and power of God. Receive right now the anointing and power of God. Yes, receive the power of God, the anointing of the Holy Ghost. Set a fire. Yes, set a fire. Fire of the Holy Ghost. Be filled right now. Be filled with the Holy Ghost. I want more of you, God. I want more of you. Receive the anointing and power of God right now in Jesus' name. Set a fire on my soul that I can't contain, that I can't control. Receive the anointing, the power of God right now. Receive the power of God. Receive the power and anointing of the Holy Ghost. Receive the anointing and power of God right now. Lord, thank you, Lord. Hallelujah. Lord, we gotta receive the anointing and power of God right now in Jesus' name. Receive the anointing and
power of God right now. Yes, receive the anointing and power of God. Let the power of God. Yes. Oh, receive the fire of the Holy Ghost. Yes, receive the anointing and power of God. The blessings of God in Jesus' name. Receive the blessings of God, the fire of the Holy Ghost. Receive right now in Jesus' name. Yes, soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire, yes. Let the fire of the Holy Ghost receive right now in Jesus' name. The fire of God. Receive the fire of God. Receive right now. Receive the fire of God. Receive the fire of God. Yes, receive the fire of the Holy Ghost. No place I would rather be. Receive right now. Receive the fire of God. Receive right now the fire of God. Receive the blessings of God, the fire of God in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. No place I would rather be. No place I would rather be. Here in your love. Here in your love. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Inaangkin namin ang katagumpayan, Panginoon. Lord, salamat. We have victory in Christ Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Sabihin niyo po sa katabi niyo, tagumpay ka na. Tagumpay ka na. Iba ka na. Nakikita ko, iba ka na. Nakikita ko, iba ka na. Amen, amen, amen. Amen. Sige po, umumuna tayo. Mamaya na natin awitin yon. Praise God. I-declare natin na blessed na tayo, iba na tayo. Praise God. Dadako na muna tayo sa isang mahalagang gawain at mayroon pa tayo Holy Communion. Amen. Hangunahan tayo ng aking wife. Praise, praise. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon, no? Amen. Alam niya, masarap pong pagbulay-bulayan yung Acts 16:30, ay yung John 16:33 na yun, ano? Sabi doon, in this world you shall have tribulation, but be of good cheer. No, be of good cheer. Ibig sabihin, magalak ka. For I have overcome the world. Napagtagumpayan na niya ang mundo. Kaya anumang problema, pagsubok, dito po sa aklat po ng 2 Corinthians chapter 8, verse 1 and 4. Tignan po natin. 2 Corinthians 8, 1 and 4. Yan. Ang sabi dito, now I want you to know, dear brothers and sisters, what God in His kindness has done through the churches in Macedonia. No? Nais ko na malaman nyo, mga kapatid, no? Kung ano ang ginawa ng Diyos, yung kanyang kabutihan, na ginawa sa church ng Macedonia, sa mga taga-Macedonia daw po. Ang sabi dito, they are being tested by many troubles. Sila daw po ay maraming pagsubok, no? Sila ay maraming pagsubok. Pero, no? And they are very poor. At sila ay napakahirap. No, marami na silang problema, maraming pagsubok, mahirap pa, pero tingnan po natin. But they are also filled with abundant joy. Ngunit sila ay punong-puno ng kagalakan. Ito po yung napaka-importante na maranasan natin. No? Ito po ang importante na maranasan natin.
which has overflowed in rich generosity. No? Kahit daw sila ay punong-puno ng problema, ng pagsubok, no, materially, no, sa kanilang financial, no, sabi doon, sila ay mahirap, no? Siguro po yung mga taga Macedonia, kung iahambing natin, ay nandoon sila halimbawa sa mga squatters area, no? Bagamat nandoon sila sa mga lugar na yon, ganun ang kalalagayan ng kanilang mga puso, dahil natanggap nila ang buhay na salita ng Diyos, tinanggap nila ang ating Panginoong Yesus na nagtagumpay na doon sa krus ng Kalbaryo. Ano ang sabi? They are filled with joy. No? Sila ay punong-puno ng kagalakan. Bakit? Dahil yung tinanggap nila sa kanilang mga buhay, ang Diyos na buhay ay naroon sa kanilang mga puso. No? At ang sabi nga, ang Diyos nila ay nagtagumpay na. No? Kaya po ang kanilang mga puso ay punong-puno ng kagalakan. Katulad ng sinabi doon sa Acts 16:33, no? Be of good cheer. Bakit ka magkakaroon ng kagalakan? Kahit punong-puno ka ng problema, punong-puno ka ng pagsubok, no? Nais ng ating Panginoon na sabi nga yung tagumpay na nanggagaling sa Kanya ay maranasan natin. At kapag po puno ng kagalakan ng ating puso, ang sabi dito, which has overflowed in rich generosity. No? Naroon daw po ito yung mag-overflow sa atin para tayo ay maging mapagbigay. No? Walang magiging hadlang para hindi ka magbigay. Ang sabi nga dito, for I can testify that they gave not only what they could afford. No? Ang sabi dito sa second, tinetestify ko, nakikita ko sa kanila na nakakapagbigay sila ng more than they can afford. And they did in their own free will. No? Kaya makikita po natin, kapag ang ating puso ay punong-puno ng kagalakan, dahil sa pangako ng Diyos, dahil sa presensya ng Diyos, ang sabi doon, we can overflow, no, sa ating pagbibigay with our free will, na hindi tayo pinupuwersa, kundi magaan. Sabi nga, yung free will natin, ito yung naisin natin. No? Ang sabi pa nga dito sa verse 4, they begged us again and again for the privilege of sharing in the gift for the believers in Jerusalem. No? Sila pa yung no? Ganun yung kalagayan nila, may problema sila, sila ay mahirap, pero dahil puno ng kagalakan ng kanilang puso, no, sila yung nagbo-volunteer pa, no? Gusto kong maging bahagi sa gawain ng Panginoon, no? Kasi naroon ang kanilang pinagkakaloob ay dadalhin doon sa Jerusalem para ang salita ng Diyos ay mag-continue, no? Kaya alam niyo po, napakahalaga na una sa lahat, katulad yung ating pag-aralan, talagang maranasan natin, una ang ating Panginoong Yesus. No? Talagang tanggapin natin siya sa ating mga buhay bilang Panginoon tagapagligtas. At naroon po na kapag talaga siyang nanahan sa ating mga puso, walang problema na hindi natin mapapagtagumpayan. Amen? Naroon po na, siya magbibigay sa atin ng kapayapaan. Siya magbibigay sa atin ng kagalakan. No? Na, lalo na dito sa ating pagkakaloob. Tandaan po natin, dito sa chapter 9, verse 6 and 7, kung titignan po natin, 2 Corinthians 9, 6 and 7, ang sabi po dito, yan, tingnan po natin. Yan. But this I say, he which soweth sparingly will reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Verse 7, every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Yan. Kaya ang Diyos ay nakatingin sa ating mga puso, no? Sa ating pong pagkakaloob, tinitingnan niya yung ating mga puso, no? Tayo ba'y nagbibigay? Sabi nga, yung napipilitan lang,
Tayo ba ay nagbibigay dahil parang inano lang na emotion natin? Or are we giving cheerfully? Ibig sabihin, with joyful in our hearts. Amen. Kaya alam nyo, sa harap po ng ating Panginoon, ang ating pong pinagkakaloob ay hindi base kung magkano ang amount. No? Hindi ito palakihan ng pagbibigay. Ang pagkakaloob po sa ating Panginoon sa gawain ng pagkakaloob, ang basihan nito sa harap ng ating Panginoon ay ang ating mga puso. No? Ang nais niya, ibigay natin, habi nga, pag tayo nagbigay, with a joyful heart. Yung pagsunod sa kanyang kalooban, no? Yung pagsunod sa kanyang kalooban, ano ba ang kalooban ng ating Panginoon? No, katulad yung ating naririnig every Sunday, yung sinasabing tithes and offering. Alam niyo po, dito po sa verse 10, ang sabi dito, verse 10 ng 9, tingnan mo. God is the one who provides seed to plant and bread to eat. Yan. Now he that ministers seed to the sower, both minister bread for your food and multiply your seed sown and increase the fruits of your righteousness. Sa ibang version po, ito pong sabi, God is the one who provides seed to plant. No? Alam niyo po, yung pong katulad po ng mga magsasaka, kapag sila ay umani, lahat po ba ng inani nila, naroon na ginigiling, ginagawang bigas, tapos ay ibebenta o kaya kakainin? Hindi. Nagtitira sila para may itinanim. Kasi kapag lahat ay kinain nila, mauubusan sila. Wala na silang naroon na maaani pa. Bakit? Wala ka nang itatanim eh. Alam niyo po, gayon din po sa mga pagpapala na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Ang nais niya, matuto tayo. Matuto tayo na naroon po na sa pagpapala na natatanggap natin, meron tayong sineseparate na seed. O meron tayong sineseparate na, sabi nga, yung blessing na natanggap natin para itanim natin. Para doon sa seed na yon, magkaroon tayo ng ani. Kapag kinain natin lahat o ginamit natin lahat ang ating pagpapala, tandaan mo, mararanasan mo ang kahirapan. Bakit? Wala ka nang aanihin. No? Kung babasahin po natin ang salita ng Diyos at nais natin sundin, alam niyo po, yung ating mga tithes, that is the seed. Ito yung mga buto na nais ang Diyos na itanim natin para meron tayong anihin. Kaya po, ang nais ng ating Panginoon, maunawaan natin, nasa pagkakaloob sa Panginoon, hindi ito after the amount. No? It is after our obedient. Ito'y no? At bakit tithes ang ginamit? Ibig sabihin, percentage. Bakit percentage ang ginamit? Bakit? Kasi po, halimbawa, ang 1,000, no? Halimbawa, ako, may blessing ako 1,000. Ito namang isa, may blessing na 100. Ang sabi sa Bible, give our tithes. Itong may 1,000, dahil siya'y sumunod sa Panginoon, ibinigay niya ang 100. Ito may 100, dahil sumunod din siya sa Panginoon, ang binigay niya ay 10 pesos. Sa harap ni Lord, ano ang mas malaki? Sino ang mas malaking nagbigay? Yung 100 o yung 10? Ha? Parehas lang. Parehas lang. Kasi nga, percentage ang hinahanap ni Lord, hindi amount. Percentage at doon nasusukat yung ating obedience. No? Kaya makikita natin, meron pong sa Bible na ipinakita yung time ng giving. No? Naroon daw po na sa time of giving, merong isang mayaman, pumunta sa harapan, may buong pagmamalaki, na inilagay yung kanyang offering ay yung kanyang ibibigay, ikakaloob. Ang kapal.
No? Ang kapal, ibinigay niyang ganon. No? Siguro, halos gusto niya ipakita kung gaano kalaki yung kanyang ibinigay. Meron naman isang babae na nanay na nung lumalapit doon sa offering bag, talagang naroon niya, nahihiya siya, naroon yung pagpapakumbaba niya, at ang inilagay niya ay, sa pera natin, sabi nga ay, 10 centimo. No? 10 centimo. Pero alam niyo po, ang sabi nga, kanino nalugod ang ating Panginoon? Ha? Doon sa nagbigay ng limpak-limpak o doon sa nagbigay ng 10 centimo? Ha? Doon sa 10 cents lang. Bakit? Kasi yung babaeng nagbigay ng 10 cents, alam niyo po ba kung ilan ang percentage nun? 100%. Sa harap ni Lord, 100% yun. Kasi yun na lang yung kanyang pera. Pero yung lalaki na nagbigay ng limpak-limpak, baka wala pang 1% yun. No? Kaya sa ating pagkakaloob sa ating Panginoon, maging aware tayo. Kung gusto natin maranasan talaga yung sinabi ng Lord na victory, no? Sumunod tayo sa kanyang salita, no? Huwag po tayong matakot. Tayuan natin yung salita ng Diyos. Ako po personally, lagi itong pinapatotoo. Nung kami po ay nasa Mindoro, no? 20 years po kami doon na naglingkod sa Panginoon. Nakakatanggap si Bishop ng love gift. 2,000 a week. 2,000 a week ang binibigay sa kanya. No? Sa 2,000 na yon, nandoon yung kanyang pamasahe pag ikot-ikot sa buong Oriental Mindoro. At pagkatapos po nun, ibibigay niya yung para sa allowance namin bilang pamilya. Ilan ang anak namin? 4. Mga nag-aaral, wala pong huminto sa kanila, dire-diretso ang pag-aaral nila. Alam niyo po, kapag po nakita ko na yung binigay sa akin ni Bishop na allowance ay hindi kakayanin, no? Ang ginagawa ko po, lahat itinatanim ko. Hindi alam ni Bishop, kapag time ng offering, lahat inilalagay ko, itinatanim ko. No? At praise the Lord. Ang sabi nga, siya na nangusap ay tapat. He that promise is faithful. Kaya purihin po ang Panginoon kahit minsan for 20 years hanggang ngayon, wala kaming pagkakataon na naranasan na kami ay nagkulang. Lahat ay pinagkaloob sa amin ng ating Panginoon hanggang sa ang aming mga anak, may kanya-kanya na silang pamilya, no? Nakita namin yung provision ng Panginoon. Kaya wag po tayong matakot. Katulad ng mga taga-Macedonia, nasa pagsubok sila. Di ba? Sabi doon, they are in troubles. No? Marami silang problema sa kanilang pananalapi. Mahirap sila. Pero punong-puno ang kanilang puso ng kagalakan. No? Kaya sa pagkakaloob, ang sabi dito, nakakapagbigay sila ng more than enough. Kung ano yung kanilang kung ano yung naroon na kaya nila, mas ginihigitan nila. Bakit? Dahil sa kagalakan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Tandaan natin, in this world, you shall have tribulation. Sa mundong ito, marami talagang pagsubok. Pero ang sabi ng Panginoon, be of good cheer. I have overcome the world. Kaya ano man yung problema natin, especially sa pananalapi, sa ating mga, sabi nga, kalalagayan, may mga utang tayo, God can supply all our needs according to His riches in glory through our Lord Jesus Christ. Amen? Ang nais lang ng Panginoon, makita ang ating mga puso. Sumusunod ba tayo sa Kanyang kalooban? O pilit mong ginagawa yung kalooban mo, no? Ang nais ng Panginoon, sundin natin ang Kanyang salita ng may kagalakan. Tandaan mo, mararanasan mo ang himala na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Kaya sa umaga pong ito, sa ating pong pagkakaloob, remember, the Lord knows our heart.
Siya ang nakakakilala sa bawat isa sa atin. Siya ang nakakaalam ng mga problema natin. Pero ang sabi ng Panginoon, be of good cheer. Magalak ka. Sa iyong pagkakaloob, pakita mo sa Lord na ikaw ay nagagalak. No? Sa pagbibigay mong yan, ikaw ay nagagalak. No? Upang ang katagumpayan na naranasan ng ating Panginoon ay maranasan mo rin sa iyong buhay. Amen? Kaya sa oras na ito, sa ating pagkakaloob, tayong lahat ay naroon na, sabi nga, itaas natin ang ating pagkakaloob sa Kanya. Remember, He is not after the amount. He is after our heart. Yung obedience natin sa Panginoon. Thank you, Lord. Salamat po, Diyos, sa inyong mga salita. Salamat sapagkat, Lord, lalo na po sa mga dumarating na krisis, Panginoon. Marami ang natatakot na, O Diyos. Di nila alam ang kanilang mga gagawin, pero sa pagkakataon na ito, salamat. Sapagkat Lord, sa pamagitan na inyong buhay at makapangyarihan salita, nagkakaroon kami ng pag-asa, O Diyos. Kaya Lord, sa pagkakataon na ito, nais naming hakbangan, Panginoon, ang pag-asa na yon na nanggagaling sa inyong salita, na lahat ng aming ipinagkakaloob, Lord, ay naroon ito'y buto, Panginoon, na itinatanim namin upang sa panahon, Panginoon, ng krisis, kami ay mayroong anihin, Panginoon. Hindi kami matutuyot, Panginoon, kundi, Lord, mararanasan namin ang abundance na nanggagaling sa inyo. Sapagkat alam namin, O Diyos, na nariyan na bukas ang langit, Panginoon, sa mga tao na nagbibigay at nagtatanim, Panginoon, na may kagalakan sa kanilang mga puso. Pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo, Lord, na sa oras na ito'y aming ibinigay, ngayon pa lamang, ipadaman niyo na, Panginoon, that assurance. Ipadaman niyo na, Panginoon, ang katotohanan, Panginoon, ng inyong salita sa kanilang mga buhay. Upang, Lord, hindi pa man nila nakikita, pero nag-uumapaw na yung kagalakan na nanggagaling sa inyo. The joy unspeakable ang maramdaman ng bawat isa as we give today, O God, in the name of Jesus. Salamat, salamat ng marami. Truly, Lord, all the praises, the glory, the honor, and thanksgiving belongs to you alone. In Jesus' name, amen and amen.
universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, Hallelujah. Amen. Maya-maya pa po tayo. Kakanta muna. Communion na. O communion na raw. Sige po, tayo dadako sa ating Holy Communion. At ito po ay ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, na nung ang Panginoon ay ipako sa krus, bago siya ipako, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Amang nasa langit, pinagpinapiraso at ibinigay sa mga alagad. At ang sabi ng Panginoon, kanin niyo ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo, gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Kaya yung pong tinapay na yan ay simbolo ng katawan ng Panginoon, at ang dugo o ang juice naman ay simbolo ng kanyang dugo na ating iinumin. Kaya ito po ay gagawin natin bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Tayo manalangin. Panginoon, salamat sa mga tinapay na ito at juice, simbolo na yung katawan at dugo na nabayubay sa krus at nabuhos. Inaalala namin ang ginawa mo sa krus, Panginoon, upang kami ay iyong mapatawad sa lahat naming kasalanan. Pagpalain niyo po ito, magbigay ng kalakasan, kalusugan ng bawat isa't kagalingan pa rin, Panginoon. Salamat po, Ama. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Sige po, hawakan niyo muna po at kumuha muna ang bawat isa. Ang tinapay ng buhay. Kung meron na po kayo, tumayo at umawit tayo kay Lord. At ibahagi Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo makiisa. Yan ang katawang binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makiisa. Yan ang dugong tumanak upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo Na para sa iyo
doon sa Kalbaryo ay tumigis. Lord, pagpalain niyo pong tinapay at ang juice, magsilbing lakas, lusog, kagalingan na aming katawang lupa. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Ating kainin ang tinapay at inumin ang juice. Sige po, ipaso niya lang pakaliwa pa kanan at kukunin po uli ng ating mga asherep. Sige po. Patuloy tayo sa diwa ng panalangin. Ang pag-ibig na Ama at pagpapala ng Diyos, Anak at pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumaatin ngayon at magpakailanman. In Jesus' name, Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sabihin niyo sa katabi niyo, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Amen. Amen. Sige po, palakpak tayong lahat sa Panginoon. Kuya Dudes, ibang-iba na. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa banda rito. Sa kabila naman, ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa banda rito. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa pamilya ko. Ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa pamilya ko. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin. Handa ka na ba? Pagpapala mo. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa pangarap ko. Ibuhos mo, ibuhos mo, yes Lord, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa pangarap ko. Hindi natin lubos ang kagalakan, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman, sinong mayaman? Na rin ako. Walang pa lubos, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman ka, mayaman na rin ako. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo,
ang pagpapala mo. Kunin nga sabi doon, todo-todong pagpapala ang ibibigay ng Diyos. Kaya sabi mo sa iyong katabi, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Nakikita mo na ba ang pagpapalang binigay sa iyo ng Panginoon? Sabi mo sa iyong katabi, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. O, deklara mo naman sa iyong likuran, sabihin mo, iba ka na, iba ka na, iba ka na, iba ka na, kitang-kita ko. Yung dati nahihiya ka magtaas ng kamay para sa Panginoon, sabihin mo, iba ka na, iba ka na, iba ka na, iba ka na, kitang-kita ko. Lahat na nangangailangan ng kagalingan, say, magaling ka na, magaling ka na, magaling ka na, kitang-kita ko. Ngayon naman, ideklara mo, mayaman ka na, mayaman ka na, mayaman ka na, kitang-kita ko. Lahat na nagtagumpay na, sumigaw, tagumpay ka na, tagumpay ka na, tagumpay ka na, kitang-kita ko. Naman lahat na nagtagumpay, sumigaw, sumisigaw sa tuwa. Sigaw! Sumisigaw sa galang. Mas malakas! Sumisigaw sa tuwa. Say! Oh! Sumisigaw sa galang. Kung pinalaya ka na, ika'y tumalay. Tumatalon sa tuwa. Jump, jump, jump! Tumatalon sa tuwa. Kung magaling ka na, tumalon ka. Tumatalon sa tuwa. Jump, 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 jump! Tumatalon sa galang. Tayo sumayaw, sumasayaw sa tuwa. Sumasayaw sa galang. Sa huling pagkakataon tayo sisigaw, sumisigaw sa tuwa. Oh! Sumisigaw sa galang at sumigaw. Hallelujah! Amen! Amen! Hallelujah! Thank you, Lord! Amen! Amen! Hallelujah! Araw-araw tayo magpupuri. Amen! Hallelujah! Sige po! Parangalan natin ang Panginoon! Araw-araw! Oh. Whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, oh Diyos. Sing araw-araw. Araw-araw, oh Diyos. Araw-araw. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, o Diyos. Araw-araw, o Diyos. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh. Araw-araw. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, Araw-araw, oh Diyos.
sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Sabihin mo sa Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang Wala, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Mas malakas sabihin natin, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano man ang sitwasyon namin, Ano Panginoon? mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Malipas! Ikaw at ikaw pa rin. Hallelujah! Yes, Lord! Thank you, Lord! Hallelujah! Amen! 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 Praise God! Sige po, mapo na bawat isa. Gusto niyo pa isa, wala kaming boses. Hallelujah! Amen! Susunod ulit. Amen. Meron tayong mahalaga announcement. Praise God. Hallelujah. Pinagpala po ba tayong lahat? Amen. Ayan, dako na po tayo sa ating announcement. Ayan, this coming April 6 hanggang 8 po, prayer and fasting. Magsimula po bukas, Monday hanggang Wednesday po. Ang prayer items po ay isesend po via GC po ng ating group, mga members po. Midweek po, this coming Wednesday, all Wednesday po ng April, dito na po tayo lahat muna sa J Blue Church mag-join. Start po ng 7 p.m. Next po, spiritual feeding via Zoom po every Tuesday. Start po tayo ng 8 p.m. Then next po is soaking every Friday. Mag-start po ng 7:30 p.m. Next po, Night of Worship, Word and Prayer, April 17, Friday po ito, mag-start po ng 8 p.m. onwards po. Okay po, next po, J Blue Molino Youth Service po, gaganapin po sa J Blue Salinas po. So, in-invite po namin lahat ng mga kabataan. Yung Night of Worship po. Okay po, balik po tayo sa Night of Worship. Ayan. Yung Night of Worship po, gaganapin po sa J Blue Salinas sa April 17, Friday. Mag-start po tayo ng 8 p.m. So, mag-meet lang po dito ng 7:30. Okay, 7:30 po, alis na. Okay na po. Next po, J Blue Molino, this coming J Blue Molino Youth Service this coming April 18, Sabado po ito. Mag-start po na 1 p.m. Inaanyahan po natin ang mga kaibigan, mga classmates po, or mga kapitbahay na kabataan na maka-join po dito. Sama-sama pong mag-join. Next po, ayan po ang ating 15th year anniversary po this coming April 25. So, yun nga po, yung mga details po ay may meeting po tayo mamaya after service po lahat ng J Blue leaders and workers po and members. Next po. Ayan po. And please follow us on social media, Facebook and YouTube, Jesus Believe Tirap Church.
And Instagram naman po is jblue_church. Yan lamang po. Salamat. Sige po, palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Huwag niyo po kalimutan, sa April 25, Saturday, 9 a.m. mag-i-start po tayo. Eksakto. Ang guest po natin dyan ay si Apostol Teodolo Malangim. Siya po ay gifted sa deliverance. Kaya kung meron kayong gustong maalis sa katawan nyo, mga uri ng spiritong umaalipin, o may mahal kayo sa buhay na may ganong spirit, anumang spiritong nakikita nyo, imbitahan nyo makadalo para makalaya, no? Yan po ay may gifted po yan sa deliverance. Marami na pong iba't ibang espiritu ang lumalayas kasi yan po ang kaloob sa kanya ng Diyos. At taga Bulacan po siya, Malolos, kaya sa April 25, Saturday, anniversary po natin. Ang Lipa, Pasig, Parañaque, Salinas, at ilang taga Mindoro, makakapunta po rito, at pati na marahil ang Sambales, pabababain natin, no? Amen. So kaya, praise God, tumayo tayong lahat. Pagpe-pray po na natin ang mga may birthday ng buwan ng Abril. Tsaka kung may anniversary ng kasal. Mga may birthday ng Abril, punta po sa harapan, magpe-pray tayo. Ayan, birthday. O si Ate Beth, birthday nyo? Walang may birthday na Abril? O si Iyay? Anniversary. O yun, okay lang. 1 year na pala kayo, no? Parang kailan lang, Kaya anniversary ng kasal, at saka kayo di anniversary. Aba? Walang may birthday? Anniversary lang? Aba? Pinagpala. Ito. April din, no? Dito. Kahit wala si husband nasa US at bibigay na yung inyong papeles, makasakay ka na rin. Amen. Walang may birthday. Abril? Aba? Puro... Ano lang ito Amen. O, tabi kayo dyan. Sabi. Ay ka. Si Ian, wala rin. Tabi kayong dalawa ni sister, ang inyong parehong husband. Birthday ni Ian. Sige po, ituon natin ang kamay natin sa kanila. Hawak kayo ng kamay. Hurabakanda, ralabakanda. Father God, in the name of Jesus, Panginoon, salamat. Dahil ikaw ang may akda ng isang babae at lalaki, pinag-isa mo sa tali ng matrimonyo, at sa kaarawang pisikal may mga ipinanganak at wala man dito. Higit sa lahat, ipinanganak kami sa spiritual, Panginoon. Lord, sa oras na ito, we pray for your intervention and provision. Patuloy pong maranasan na yung mga anak, ang iyong mayamang biyaya na hindi nauubos sa iyong kaharian sa langit. Salamat, Panginoon. Patuloy mong dagdagan at na marami pang taon ng buhay ang pagsasama ng iyong mga anak. I release, Lord, unstoppable blessing, Panginoon. Yes, Shika Bababakanda, in Jesus' name, sa mga anak mo pong ito. Lord, unlimited blessing and favor, ibadali mo po sa kanila at ang kaarawan din po ng iyong mga mahal sa buhay na wala rito, O God. Lord, in Jesus' name, ang kanila mahal sa buhay, we pray. Lord, nabikisin mo sila ng pag-ibig mo at marami pang taon ng buhay ang ibigay mo. Lord, salamat. I-grant mo ang mga desire ng kanilang mga puso at ikaw ang Diyos namin na pinaglilingkuran, kailanman ay hindi magpapabaya sa amin. Lord, i-bind mo ang couples na ito with your love that cannot be broken, O God. Salamat, salamat pag umapawin mo sa puso nila ang pagmamahal sa iyo at ang patuloy na paglilingkod sa iyo. I release and I declare blessing upon blessing, favor upon their lives. Thank you, Lord. Salamat po na marami. Receive all the praises, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Happy anniversary. Happy birthday. Ito. Meron daw kayong cake. Happy anniversary. Ayun. Birthday, anniversary. Ayan. Sige, mag-wish kayo, tapos blow ng candle. 1, 2, 3. Yun, na-blow na. Amen. God bless you. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Sige po, tumayo tayong lahat for our closing prayer. Thank you, Lord. Ibalik natin sa Panginoon
ang lahat ng papuri at pasasalamat. Brother Kenon, Pastor Kenon, sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian Halay sa'yo. Narito Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa Akong nakikita kapag kapiling ka. narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang Iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y yumuko, ipikit po natin ang ating mata. At Lord, maraming salamat sa araw na to, Panginoon, na kami po'y nakapagbigay papuri muli sa inyo, Panginoon. At right now, Panginoon, sa aming pag-uwi, Panginoon, we declare, we pray, Panginoon, na kami po'y patuloy na baluti ng banal at makapangyarihan yung dugo, Panginoon. At Lord, lalakad kami sa pundo, Panginoon, dala-dala yung godly peace, Panginoon, na nanggagaling lamang po sa inyo. Dahil alam po namin, Panginoon, we will gonna test na naman ng diablo, Panginoon. But we know na meron po kaming kapayapaan na nanggagaling po sa inyo. Kaya, Panginoon, at patuloy po kaming maniniwala at kakapit sa inyo, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat po sa buong programa na ito, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong lingkod na ginamit, Panginoon. Kayo po ang bahalang magbalik ng lakas, Panginoon. Ano man po ang kanyang ginugol dito, Panginoon. Kayo po ang magagantipala sa Kanya at sa Kanyang mga pamilya, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat po, Panginoon. Nawa, Panginoon, napapurihan po namin kayo. Naabot po, naging mabangong handog po itong aming ginawa, Panginoon. Aming pag-awit sa inyo, Panginoon. Dahil kayo lamang po ang dapat parangalan ng aming mga buhay na ito. Kaya Lord, maraming salamat po, Panginoon. Patuloy niyo pong hawiin yung daan para sa amin, Panginoon, para ganun po'y maging ligtas kami sa aming pag-uwi. Kaya Lord, maraming salamat po muli. We praise you, we honor you in Jesus' name. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us peace, peace, shalom, peace be upon us in Jesus' name. Amen. Amen. Magkamayan po ang bawat isa.